Pinakamamahal pa Jesus mo minamahal. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang gawin po, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaganda na po. Amen. At mga nasa labas, magsipasok na po dito po sa loob upang atin na pong masimulan, mga minamahal, ang ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Atin din pong pinapabot ang dobleng paggalang. Pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren-in-law, to the whole Almeida family. Amen. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved elders na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker, mga minamahal, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy na Amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vine, praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, Amen. At kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, ang maging sa mga beloved children. Amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw ng linggo. Amen. Ang araw ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Isang napakalagang araw, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal, ay talagang dapat natin talagang laging alalahanin, mga minamahal. Amen. Ang araw ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Aklat po ng mga Awit 133:1, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Amen. Masdan ninyo, mga minamahal. Amen. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen. Na nakabubuti. Amen. Nakabubuti at naliligayahang tunay, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na tayo po ay nagsitahang magkakaisa. Amen. Na magkakasama. Amen. Sa pagsamba. Amen. Sa espiritu at katotohanan, sa pagpapasalamat, at sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Aklat muli ng mga Awit 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen. Ito po ang ating gagawin. Amen. Sa tuwing tayo po, mga minamahal, ay nagkakatipon. Amen. Tayo po ay mag-aalay. Amen. Aawit ng mga papuring awitin para sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat sinasabi ng aklat muli ng mga Awit 116:12-13, ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin. Amen. Ano po ang ating ibabayad sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat po ng kabutihan ginawa sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Wala po tayong maibabayad. Amen? Kahit sabi po, wala po tayong ibang gagawin kundi ang patuloy. Amen? Patuloy na magpasalamat at aawit ng mga papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen?
tayo ay tatawag lagi sa ating pinakamamalapayang Diyos, ating ipagtatrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginginig. Amen? Hindi po natin pababayaan. Amen? Hindi dapat pabayaan ng mga tunay na anak ng Diyos ang pagkakatipon. Amen? Ang pagkakatipon ng mga banal. Ngayon, lalo na ating namamala, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Na nalalapit na ang araw ng pagbabalik ng ating pinakamamanapayang Diyos. Amen? Aklat po ng awit, 101 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon. Kayong lahat na lupain, rejoice in the Lord always, mga minamahal. Amen? Tayo po ay mga galak lagi sapagkat nasa atin ang ating kaligtasan. Amen? Ang kagalakan ng ating kaligtasan, mga minamahal, nasa atin po, mga minamahal. Amen? Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen? Aklat muli ng mga awit, 47:1, ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen? Sigurado po ang tagumpay. Amen? Sigurado ang tagumpay ng matunay na anak ng Diyos. Amen? Sapagkat mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakamamalapayang Diyos, diyan nalulugod ang ating pinakamamalapayang Diyos. Kaya tinitiyak po, mga minamahal, amen, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, na ang ating pagpupuri ay makaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan. Yan ang itinuro sa atin. Kaya't mahaba yung ating pagpupuri, mga minamahal. Amen? Kaya nga dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, punong-puno ng himala. Amen? Punong-puno ng kapangyarihan ng ating pinakamamalapayang Diyos. Nagmamanifest. Kumikilos, mga minamahal, ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapayang Diyos. Kaya't lahat ng mga karamdaman, mga bulag, nakakita, amen, sa pangalan ni Jesus, mga bingi, nakarinig, pipi, nakapagsalita, kitong nilinis ng ating pinakamamalapayang Jesus, amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay magpupuri, mga minamahal, amen. Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating pong buong lakas, buong puso, at buong kaluluwa, amen. At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamalapayang Jesus, mga minamahal, amen, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, amen. Tayo po ay tumayo, at tayo po ay sama-sama, magkaisang manalangin, mga minamahal. Tayo po ay dudulog, amen. Tayo po ay magkakaisang dudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ay samahan, amen, patnubayan ng ating pinakamamalapayang Jesus sa araw na ito, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. All dakilang mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor, Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri, nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkalubo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpupuri, o malapayang Jesus, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pong mga pagkukulang, saan man po kami nasumpungan, sa aming pagsalangsag sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Amin pong idinadalangin, amin pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabayin pa po ang kanilang buhay. O malapayang Jesus, langisan mo po, o malapayang Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito. Mula sa mapapuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo, hallelujah, mga pinagpalang mga awit mula sa kupunan ng mga beloved Children's Choir, beloved Youth and Single Choir, beloved Adults Choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir, maging sa aming pong pagbibigyan na aming kasampung bahagi tandog, maging sa aming special offerings, higit sa lahat, sa iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito,
sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay po patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umalapang Diyos, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po, umalapang Diyos, ang kanilang pamasahe, ang kanilang sasakyan, at aming hinihiling, umalapang Diyos, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, mahal na Panginoong Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoong Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po ay magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Atin na pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful song. Praise the Lord. Abang ating hinihintay po ating pong beloved kapatid, tayo po muna umawit, mga minamahal, ng isang malumanay na awitin para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus, purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka.
puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka, lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hallelujah. Sa aking kainan, oh, palakasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang lagi kaakbay. Oh, Jesus, lalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo, buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilag. Just a closer walk with thee, when Jesus hear my plea. Oh, daily walking close to thee, let it be, my dear Lord, let it be. Oh, through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but thee, my dear Lord, none but thee. Oh, when my feeble life is over, oh, time for me will be no more. Oh, guide me gently, safely over to thy kingdom shore. Oh, just a closer walk with thee, when Jesus hear my plea. Daily walking close to thee, let it be, dear Lord, let it be.
pagkasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging gagabay. Oh Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Aking buhay, O Kristo, sa gawain mo. Okay, ganda ng umaga, kasi anong buhay ko at kay Sikla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng okay, ganda ng umaga, kasi ang buhay mo at kay Sila. Ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Maganda ng umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa kapiling niya yung walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Tulad man yung madilim, may mga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din sa umaga, ay liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kadiliman, hirap at pagusan, sapagkat sa Kanya lamang nadarama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, na si Kristo ang iyong kasama. Praise the Lord! Hallelujah! Siya ang tanging daan, katotohanan, sa kapiling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y puno-puno ng kulay. Ulap pa ni magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Jesus got a hold to my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Glory, hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to believe in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Ooh, I put a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never have a thing till I open up and let Jesus in. Now I'm saying Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to believe in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within.
mind. They thought I'd have a peace of mind, but I never have a ticket to open, never let Jesus in. Now I say Jesus got a hold in my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Yes, Jesus got a hold in my life and praise the Lord, hallelujah. Oh, Jesus got a hold in my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Yes, Jesus got a hold in my life and He won't let me go. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Praise the Lord. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Put your hand on the head of the man who still the water. Put your hand on the head of the man who calmed the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Put your hand on the head of the man, still the water. Put your hands on the head of the man, calm the sea. Now take a look at yourself, and you can look at the others differently. Put your hand on the head of the man from Galilee. Search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts. See if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me the way, oh Lord. Lead me the way, oh Lord. Lead me the way everlasting. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of times, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone.
by the signs of time, it won't be very long. Yes, amen. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. And there's a whole lot of people going home. Salamat po, Panginoon ko, sa biyaya ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Yes, amen, hallelujah. Ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami yung kukunin na. Amin ka na makikita, at tayo ay magsasama. Oh, lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinibigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, at kami yung kukunin na. At amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Praise the Lord! Hallelujah! Ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka rin sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, galingan mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan man ako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan ay iyong lukulukan, buong daigdig man ay iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Praise the Lord! Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring amin. Pasasalamat, kailangan kataas-taas ang Diyos. Praise the Lord! Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. At kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa'kin laging nakatuon. Ika'y naroroon saan man dako, at sa'y walang maitatago. Ang kalangitan iyong lukulukan, buong daigdig man iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Glory! Hallelujah! Pagpupuri sa'yo, kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit. Pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kataas-taas ang Diyos kami, pagpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo.
a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. Praise the Lord, hallelujah. Right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Praise the Lord, hallelujah. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Amen! Hallelujah! Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalikan ako'y gawin mong tapat. Purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Yes, amen! Purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na tumutok, pinagkain, mga pilay pinalakad, nakakitang mga bulag, masasamang espiritu ay pinalayas. Praise the Lord! Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Glory! Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Glory! Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan nilinis, bagong buhay ibinihis.
kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Praise the Lord! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, hallelujah! Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nabubutong pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu pinalayas. Praise the Lord! Iyong purihin ka, hallelujah! Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Purihin ka, glory, hallelujah. Panginoong Jesus, hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kami lahat ay tinubos, sa kasalanan nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, hallelujah! Panginoong Jesus, hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Well, hallelujah! Purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Oh, purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas, ang pag-ibig niya'y wagas. Aming Diyos ay mabuti, sa pangako'y tapat lagi. Ang Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay rumirinig. Ikaw aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman ang iyong praise the Lord, hallelujah! Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw ang aming Diyos sa simula lukas. Nagpagaling ng may sakit, wala na nang makahigit. Yes, amen, hallelujah! Bulugod na iginawa, mga pangailangan at kanya na inilaan. Wali namang siriyang mayaman, panginaan at katotohanan. Ikaw
magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas, Panginoon, ang kalangitan. Praise the Lord, hallelujah. Ikaw simula wakas, Panginoon, aming Panginoong Jesus, siyang tagapagligtas, ang pag-ibig na iwagas. Aming Diyos ay kay buti, yes, amen. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay lumilinig. Ika'y aming papupurihan, Panginoon Jesus. Praise the Lord! Hallelujah! Thank you so much for sitting. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw ang aming Diyos, simula wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoon Jesus. Magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ang kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw ang aming Diyos sa simula wakas. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating pagkamata. O may lapit na mangyari bago maging uli. Siya yung tanggapin, asal niyon siya di makapiling. Sa araw niyon, tingnan mo ang langit na kiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw niyon, tingnan mo ang langit na kiganda. Praise the Lord! Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran. Doon ay di naluluha, papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O may lapit na mangyari at bago maging uli. Siya yung tanggapin, at sa araw niyon siya di makapili. Sa araw niyon, tingnan mo ang langit na kiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw niyon, tingnan mo ang langit na kiganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya'y tanglaw sa aking buhay. Siya'y sisikat magpakailanman. Kami ay aawi, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Panginoon na lamang ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong
iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tumuhay, kamatayan, kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets. See everywhere you go, tell everybody, come on, shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets. Glory, hallelujah. Everywhere you go, tell everybody, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the deep eagle tower, He will crush the devourer. Darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, glory. He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the deep eagle tower, He will crush the devourer. And bring the powers of darkness underneath my feet. There was a crowd gathered up from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost was being poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and better than every one of them. And the wind that blew us back to us. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said to you, we'll be the same on the day of Pentecost, for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and ever be the same again. Let the wind that blew at Pentecost gets blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine the light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, glory, hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When He went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take that for my journey now.
like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul. Praise the Lord, hallelujah. And I've been baptized, my soul get happy and I'm satisfied. I wanna take nothing from my journey now. It's like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Papuri na, papuri na, papuri tayo na sa Diyos. Papuri na, papuri na, papuri tayo na sa Diyos. Nakikita ni buwan, huwag mo na mga kasyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Papuri na, papuri na, papuri tayo na sa Diyos. Papuri na, papuri na, papuri tayo na sa Diyos. Nakikita ni buwan, huwag mo na mga kasyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Papuri na, papuri na, papuri tayo na sa Diyos. Papuri na, papuri na, papuri tayo na sa Diyos. Nakikita ni Juan, huwag mo na mga kasyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y pumalakpak, ang iba'y tumalon, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Papuri na, papuri na, papuri tayo na sa Diyos. Papuri na, papuri na, papuri tayo na sa Diyos. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, gawa ng Diyos. Tayo magsaya, purihin siya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be never ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah. Shout, lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Jump till the power of the Lord comes down. Let us sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang buo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, o sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang buo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, o sa malaking hukuman. O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdarap
katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso. Praise the Lord. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head, I can feel it in my mind, I can feel it in my heart, I can feel it all over me. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the presence of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder, working power in the blood of the Lamb. There is power. Praise the Lord, hallelujah. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. Lahat umawit sa kalangitan. Praise the Lord, hallelujah. Lahat umawit sa kalangitan. Tunay na masaya. Wala na pagsubok, glory, hallelujah. Wala pagsubok sa kalangitan. Tunay na masaya. Sama-sama tayo sa sama-sama tayo sa kalangitan. Tunay na masaya. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Puro ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, kapalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Puro ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan, kagalakan. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. Praise the Lord, hallelujah. Wala pa kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. Praise the Lord, hallelujah. Keeping me alive, my Jesus keeping me alive.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. Bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Bless the Lord, oh my soul. Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! At dito nagtatapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alay lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo naman ay darako sa kasunod na ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga malumanay na awitin, mga psalm songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother John Noel Braganza, aking hinihiling na tayong lahat ay muling tumayo o lumuhod. Sama-sama tayong manalangin upang tayo patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan. Aming pinakamamahal Panginoon, sa unang dala ng beloved pastor, Oldest Rod Almeida, maraming salamat sa pagpala pinagkala mo sa amin muli sa araw na ito upang sama-sama ka namin mapapurihan, maluhatin ba sa pasalamatan sa Espiritu sa katotohanan. Maraming salamat. Aming pinakamamahal Panginoon, sa kalakas ng kalusugan, buhay, taglay ng bawat sa amin, at bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kaming lahat ay nagpapakumbaba lumalapit sa iyong paanan, nagsusumamo, nagsisisisang kami ng sumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may salita o sugo, patawarin mo kami. Hugasan kami ng iba na dugo siya sa krus ng Kalbaryo. Patuloy namin dalangin ang kalakas ng kalusugan, mabang buhay ng aming dear beloved pastor, Will Estrada Almeida. Patuloy mo sila magpalain sa po ng buong Almeida family sa aming sasaguang pagpupuri sa araw nito sa pamamagitan naman ng mga malumanay na awitin. Habagan mo kami, aming pinakamamahal Panginoon, ang mga papuring awitin na aming iales iyo, kasangkapanin mo at gamitin, magsilbing to spiritual na pagkapala, hindi mawala ng kabuluhan ang pagdalo ng iyong mga anak sa araw ito. Puspusin mong kaming lahat ng iyong napakatamis at bala procession siya aming kailangan at sa unang dala ng beloved pastor,
will destroy Almeda, amin ang nangkin nakatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinatali at pinapalas sa demonyo gawa ng kayo mga adlong, mabalakit sa pagpupuri, lumayas ka sa paskasot, demons of hindrance to history, by the power of darkness assault in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapit sus. At aking binibigay pong pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved brother John Noel Braganza. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Joshua Belrus. Tapos sa ating panguna sa ating mga joyful na awitin. Tayo magpatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na awitin na praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship. As we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands in worship, as we magnify your name, you are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. See, you deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman.
sa iyong luwalhati at at karangalan. Ang pangalan mo itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ang buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kabagan mo ako, patawad, o Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus. Kabagan mo ako, patawad, o Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y yaan sa'yo. Jesus, kabagan patawad, o Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kabagan mo ako, patawad, o Diyos, patawad, at ako ay linisin. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y
baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kabagan mo ko. Patawa, oh Diyos, patawa, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kabagan mo ako. Patawa, oh Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko ilaan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y gamitin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y pag-ibig mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, ako'y baguhin mo. Ikaw ang may likha ng langit, maging ito pa at tubig ang iyong bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo wala ang
hangganan mananatili pagkailanman ang pagpapala mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Malupig man nitong kaawan, mga naman maging ang buhay sa'yo ay may roong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Malupig man nitong kaawan, mga naman maging ang buhay sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan. Pag-ibig mo walang hangganan, mananatili magpagkailanman. Pag-ala mong ginagawa, dakilang himala sa'yo'y nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos o Jesus, ikaw ay papupurihan,
hati ka sa salamatan. Dakilang Diyos sa Jesus, ikaw ay papupurihan. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Tiniis mo ang mga latay sa katwa upang matamo ang kaligtasan ko. Inais mong ika'y mabilang sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot ng latay sa katuan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ko nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Inais mong ika'y mabilat sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katuan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ngang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, pagkat ikaw ang Diyos na mahabagin.
pag-asa ko. Tanging ikaw ang buhay ko. Suhit ko, ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim. Kahit isuliranin man ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim. Jesus, kahit may suliranin man ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim. Jesus, kahit uliranin man ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ko noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Ibig mo ako noon pa man. You did not wait for me to return it to you. To clothe yourself in free humanity.
did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself in frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You are the peace that guards my heart, my help in times of need. You are the hope that leads me on and brings me to my knees. For there I found you waiting, for there I found relief. So with all my
deserves all praise. Father, we worship and adore you. Father, we long to see your face. Father, we love you as we worship you this day. You are the peace that guards my heart, my help in times of need. You are the hope that leads me on and brings me to my knees. For there I find you waiting. Oh, there I find relief. So with all my heart I worship, and unto you I sing. For you alone deserves all glory. For you alone deserves all praise. Father, we worship and adore you. Father, we love to sing your praise. Father, we love you as we worship you this day. For you alone deserves all glory. For you alone deserves all praise. Father, we worship and adore you. Father, we love to sing your praise. Father, we love you as we worship you this day. Deserves all glory. For you alone deserve all praise. Father, we love adore you. Father, we long to see your face. Father, we love you as we worship you this day. As we God make your spirit works within us. As we God make we glorify your name, knowing well that our hearts begin to worship. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As in God, may your spirit works within us. As we God, may we glorify your name,
because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. And when you every morning, great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. As we gather, may your spirit works within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There are you every morning, you every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. Thy steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There are you every morning, you every morning. Great is thy faithfulness, oh Lord. Great is thy faithfulness. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, oh Diyos, dakila sa lahat. Ang katapatan mo, oh Diyos, dakila sa lahat. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siyang tanging sabot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay
hapong-hapong, pagod na puso, isip ay litong-lito. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, hulot ng kahapon. Di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo'y madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng samukoso, iyo Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis mo birahan, kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mandang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malang, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malang, banal na pangalan.
Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid. At nagkakaisat, lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala na po, ngunit tayo masaya. Ganyan lang ang buhay pag naka-Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga na tayo'y magbabatian. Di nag-iinggitan at walang tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magbuhay, kay sarap umawi sa Diyos nating Ama. Ibig niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Oh, napakaligaya at kahanga-hanga sa aking pagmasid. Lahat nagkakaisip, lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba laging masaya? Ganyan lang ang buhay pag naka-Jesus, laging magkasintastina. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew our spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew our spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew our spirit within me. Oh, isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin nalikhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin sa akin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. O sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang ganap na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth and life to go. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth and life to go. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth and life to go. Let's talk about Jesus more
and more. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee down in my heart. May kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa aking puso. Magmula nung tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakad sa aking puso. Tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakad sa aking puso. Sa aking puso, may kagalakan, paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan, sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito, pang tayo kukunin niya't dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso, may kagalakan, ilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan, sa mga kamangha-manghani ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito, upang tayo kukunin niya't dadalhin niya. Sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay ng hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang maliw, pakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We've come to glorify His name, come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We've come to praise Him, we've come to praise Him, come to praise the coming King. We've come to praise Him, we've come to praise Him, come to praise the coming King. Hallelujah, is the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Jesus Christ our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand. In the mighty name of Jesus,
We have the victory. It's not by might, nor by power, but by my Spirit, say the Lord. Not by might, nor by power, but my Spirit, say the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By the Spirit, say the Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord Jesus Christ. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord Jesus Christ. There's healing in the name. There's healing in the name. Healing in the name of my Lord. Oh, there's power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. Power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there's power, power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Masaya pumalakpak ka kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Minsan pa, kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory, glory, hallelujah. Amen. Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Isang po magandang umaga. Aking mo pinabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito ay pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista, Tibalibad Evangelist Welde Estrada Almeida. Ito po yung napabalitaan na talagang nandyan ang grabing himala na ginagawa ng mahal na Panginoon. Amen. Ang kung papaano at matutunghayan mga minamahal, cancer, pinagagaling, COVID-19, pinagagaling. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At walang gumagawa ng mga bagay na yan, kundi tanging ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. Lahat po na nagagalak, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At atin din pong welcome ang ating mga beloved viewers ng ating pong Facebook live streaming. Live po tayo ngayon mga minamahal sa ating pong Facebook. At kayo po mga minami pong welcome. At saan man kayo naroon, ano man po ang inyong pong kalagayan sa oras na ito, ay kayo po magtiwala sa Diyos. Magantabay lamang po kayo hanggang sa matapos ang ating pong banal na gawain sapagkat tiyak kayo po, mga minamahal, ay aabutin at pagagalingin, lulutasin ninyong problema ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. And we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeida, sa kanilang pong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang umaga po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa pinasawaan po ng ating po beloved preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mga anak, ating beloved Mr. Vines. Good morning po. Maging sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. First part, yung ating po natapos ng mga pag-awit na joyful at mga solemn na awitin. Tayo dadako sa susunod na bahagi. Ito yung pakikinig ng mga buhay na patotoo. These are testimonies of Jesus, mga minamahal, na nakita nyo inilagak sa bawat Kristiyano. Ihahayag po nila, mga minamahal, kung paano pinagpala sila ng ating mahal na Panginoong Isus. Mula nung sila po makakilala sa ating Diyos na buhay, sa pamamagitan ng ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya po mga minamahal, magantabay lamang po kayo. Ang bandayan po niyo mga minamahal, paano ang ginawa nila upang sila po mga minamahal magtamasa ng mga pagpapala at mga himala na yan galing sa ating Diyos na buhay. Amen? And this day, mga minamahal, sa buong araw na ito, wala tayong gagawin. Pupuri tayo, dadakila tayo sa dakilang pangalan ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. There's no other business in this place. Amen?
except to worship the Lord. Amen? Kaya po mga minamahal, atin na pong pinaganda, mga sumusunod na sila po yung mabigang pagkakataon upang sila magpasalamat. Ating beloved brother, Hildo Palisok, at sundan po siya ng ating pong beloved sister, Elisa Munda Cruz. Ganun po, ating pong pinaganda, ating beloved elder, brother Saldi de Guzman, maging sa ating pong beloved sister, Hilda Segundo. Amen. At ang ating beloved brother, Jodel Aquino, at ating ding pinaganda, ating beloved daughter ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Sister Divine Grace Nier. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng handa ng makinig ng mga buhay na patotoo, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At hiniling naman po mga minamahal, just maintain our safety protocol, social distancing. If you have the face mask, it's walang masama. Amen. Sapagkat tayo po yung nagpapaikot ng camera, sometimes nakikita yan at upang makita ng ating mga beloved viewers that we are really compliant to the safety protocol set by the IATF. Amen? Kaya po mga minamahal, tayo po huwag magsiksikan. Maraming upuan dito sa may bandang kanan. Amen? At sa mga ating mga minamahal na mga bisita, magpatala lamang po kayo ng inyong pong pangalan sa ating mga beloved choir members na nandyan, naka-uniform, upang kayo po ay amin pong ma-welcome officially, mga minamahal, dito sa ating pong banal na gawain sa araw na ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, amen? At kapag handa na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Hildo Palisok, atin na po ibigay mong pagkataon sa ating mahal na kapatid. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Elsa Munda Cruz. Amen. Beloved adult choir, please prepare. Una po sa lahat, ang mataas na papuri at pagluwalhati ay nararapat lamang sa napakabait na Diyos sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Dubling paggalang po aking pinapaabot sa ating pong minamahal na pastor, Wilde Estrada Almeda. At hindi rin po natin nalilimutan ang ating pong minamahal na assistant pastor, Lina si Almeda, sa kanila pong turo at aral na iwan po sa atin, sa lahat po ng kanila pong mga mahal sa buhay. At akin din pong binabati, mga minamahal, ang ating pong minamahal na din preacher, beloved brother, ating pong beloved preacher, beloved brother Buboy Nier, at ganoon din po sa kanila pong katuwang sa ministry ito sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan, ang ating pong kanila pong mahal na anak, Sister Divine, sa lahat po ng mga manggagawa, beloved elders, sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatiran, mga bisita, magandang tanghali na po sa ating lahat, mga minamahal. Mga minamahal, sadyang napakabait ang ating pong pinaglilingkod. Praise the Lord. Amen. Alam niyo, mga minamahal, hindi ko pagsasawahan pumunta dito sa harapan para ipahayag ang kabutihan ng ating pinakamawalang Panginoon, mga minamahal, sapagkat grabe po, mga minamahal, ang pinapakitang pagmamahal sa amin, sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. That's right. Amen. Sabi ko, mga minamahal ko, sinasabi ko sa aking mga anak, minsan sa aking mahal na asawa, kung totoong minamahal natin ang ating pinakamalang Panginoon, sabi ko, hindi tayo mag-atubiling pumunta sa harapan para ipahayag ang kabutihan ng ating pinakamalang Panginoon. Sabi ko, mga minamahal, hindi hadlang yung mga kahihiyan na yan, yung ating pong grabing mahiyain. Mga minamahal, hindi po yan hadlang, mga minamahal, sapagkat ako, isa rin po akong mahiyaing tao. Noon, sabi ko, nung baguhan ako dito, mga minamahal, sabi ko, kailanman hindi ko masusubukan pumunta sa harapan yan para magsalita. Sabi ko, mga minamahal, sapagkat talagang hindi sa ibababa ng aking sarili, mga minamahal, wala akong mataas na pinag-aralan, hindi ako marunong magsalita, mga minamahal. Ngunit, nung madama ko ang grabing pag-ibig ng Diyos, ang presensya ng Diyos, mga minamahal, yung kanyang grabing pag-ibig ang nagpapalakas lang sa akin, mga minamahal, para humarap dito sa inyong harapan, para ipahayag ang kanyang kabutihan, mga minamahal. Kaya muli, mga minamahal, sa araw na ito, muli ko na naman pong sasariwahin, mga minamahal, ang mga kabutihan ng Diyos.
na ginawa sa aming buhay, mga minamahal, kung papaano kami nakakilala sa Diyos sa ministering ito, mga minamahal. Noon, mga minamahal, na wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal, mayroon po kaming dinadalawang isang kongregasyon po noon, mga minamahal. Yan din po ay isang born again din po, mga minamahal. Akala ko, mga minamahal, noon nang nasa gawain kami doon, mga minamahal, sa gawain ngayon, akala ko yun na po ang buong katotohanan po, mga minamahal. Sapagkat ang gawain yun, mga minamahal, nagtuturo rin po, mga minamahal, ng nag-isang Diyos. Nagtuturo ng may kabanalan sa pananamit, mga minamahal. At hindi ko nakita yan, mga minamahal, sa mga ibang kongregasyon. Kaya sabi ko, mga minamahal, sa aming pastor noon, kapag kami nagkikwentuhan, pastor, sabi ko, ito na ang totoong gawain ng Diyos. Ito lang ang alam kong sa totoong gawain ng Diyos. Sabi ko, mga minamahal, sapagkat ito lang nagtuturo ng isang Diyos, ito lang nagtuturo ng may kabanalan sa pananamit. Sabi ko, mga minamahal, alam niyo, hindi ko po alam ang gawain ito noon, mga minamahal. Kaya kailanman, sabi ko sa aming pastor, hindi na tayo magkakawalay sa paglilingkod sa ating pinakawalang Panginoon. Sabi ko, mga minamahal, yan talaga ang pinandigan kong sinabi sa aming pastor noon, mga minamahal, sa gawain yun, mga minamahal. Ngunit alam niyo, mga minamahal, hindi ko po napanindigan, mga minamahal, yung aking sinabi sa aming pastor, mga minamahal. Mahigit 10 taon kami, mga minamahal, sa gawain yun, mga minamahal. Yung aking sinabi, mga minamahal, na hindi na kami na magkakawalay sa paglilingkod sa ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nangyari, mga minamahal, na kami po ay nawalay sa gawain yun, mga minamahal. Sa isang kadahilanan o kay kapamaraanan ng Diyos, mga minamahal. Ang alam ko, mga minamahal, kaya ay kapamaraanan ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat ibig ng Diyos, mga minamahal, patunayan, mga minamahal, mayroon palang isang totoong gawain, mga minamahal, na may totoong Diyos, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Alam niyo, mga minamahal, kami po ay nawalay sa gawain yun, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, nung kami po ay nawalay, mga minamahal, sa gawain yun, nauna po yung aming mahal na tatay, mga minamahal, na umalis sa gawain yun. Sumunod kami, mga kanyang mga anak, mga minamahal. Alam niyo, wala kaming mapuntahan, mga minamahal, sa mga panahong yun, mga minamahal, na wala kaming dinadaluhan. Wala kaming ibang mapuntahan, hindi pa po namin alam ang gawain ito noon, mga minamahal. Alam niyo, halos 1 buwan, mga minamahal, na wala kaming dinadaluhan, mga minamahal. At sa mga panahong yan, hindi kami dumadalo, mga minamahal, sa gawain ng Diyos. Diyan ko po naranasan, mga minamahal, ang napakalungkot na buhay, mga minamahal. Kung saan libutan, mga minamahal, nalulungkot sila dahil lamang sa pera, mga minamahal. Kung walang pera, mga minamahal, ngunit ako, mga minamahal, naramdaman ko ang pinakamalungkot na buhay, mga minamahal, nung kami po ay nawalay sa paglilingkod sa ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, palagi kang dumadalangin sa Diyos, mga minamahal, na kami ay may balik, mga minamahal, muli sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Kaya araw at gabi, palagi kong dinadalangin sa Diyos na kami po ay may balik sa gawain yun, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang halos isang gabi, mga minamahal, halos hindi na ako matulog pagkatapos kong magpuri, lumalangin, pati sa aking higaan. Kinakausap ko pa rin ang ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal, humingi-hingi ng habag na sana kami may balik na sa paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Sapagkat alam niyo, mga minamahal, talaga sa aking puso, isipan, mga minamahal, wala akong ibang kagalakan, kundi ang magtitipon na ganito, mga minamahal, magpupuri sa ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Sapagkat para sa akin, mga minamahal, yan ang pinaka-importante sa buhay, mga minamahal. Ang paglilingkod sa ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Alam niyo, sa gabing yan, mga minamahal, na talagang humingi ako ng habag sa Diyos, mga halos hindi na ako matulog, magdamag, mga minamahal. Alam niyo, sabi ko sa aking sarili, mahal na Panginoon, walang silbi yung buhay, sabi ko. Walang aking silbi yung aking buhay kung hindi ako naglilingkod sa inyo, sabi ko, mga minamahal. Anong silbi ng pagsusumikap ko sa paghahanap buhay? Anong silbi ng pirang yan na kinikita ko kung hindi ako naglilingkod sa inyo? Sabi ko sa ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal. Ganon din ang sinasabi ko sa aking pamilya, mga minamahal. Walang silbi ang buhay, walang silbi ang pira, ang magandang trabaho kung hindi tayo naglilingkod sa Diyos, sabi ko sa kanila, mga minamahal. Kaya sabi, gabing yun, mga minamahal, talagang dibdiban, mga minamahal, talagang hiningo sa Diyos, mga minamahal, na kami may balik na sa paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, sadyang napakabait ang ating pinakawalang Panginoon. Praise the Lord, amen. Alam niyo, sa gabing yun, mga minamahal,
kinaumagahan, mga minamahal, sapagkat ang pinagkakikitahan ko pa lang noon, mga minamahal, ay pagtatricycle, mga minamahal. Nung lumabas po ako, mga minamahal, sa aming paradahan, mga minamahal, habang hinihintay ko aking pila, mga minamahal, may lumapit po sa akin, mga minamahal, na isang membro ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Yan po, Praise the Lord. taga doon din po sa amin yan, mga minamahal, sa mga tarim, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, lumapit po sa akin, mga minamahal, ang sabi niya, Brad, nabalitaan ko na, wala na kayong dinadaluhan, sabi niya, oo, Brad, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sabi niya sa akin, Brad, magpatuloy kayo sa paglilingkod sa ating pinakawalang pa Jesus, sabi niya, mga minamahal. Kung gusto mo, sabi niya, sumama ka sa akin, doon sa gawain ng Diyos, sa Jesus Miracle Crusade. Praise the Lord. Amen. Doon hayagang kumikilos ang ating pinakawalang pa Jesus. Doon. Amen. Praise the Lord. Alam mo, Brad, sabi niya doon, mga pag-uugali ng tao na hindi kakalugod-lugod sa Diyos, hindi kaaya-aya sa Diyos, binabago ng Diyos, sabi niya, mga minamahal. That's right. Doon, sabi niya, mga grabing karamdaman, pinapagaling ng Diyos, sabi niya, mga minamahal. Sari-saring karamdaman, pinapagaling ng Diyos, sabi niya, mga minamahal. Alam niyo, habang siya nagsishare sa akin, tumatay yung aking mga balahibo, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, nung andito na kami, minamahal, talagang importante ang pagpapatutuo, sabi ko, mga minamahal. Sapagkat kung wala yung nagpatutuo na yun sa akin, siguro wala ako dito, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung bago kami maghiwalay, mga minamahal, pinagdesisyon niya ako, mga minamahal, kung gusto kong sumama, mga minamahal, agad akong nagdesisyon na sasama ako, mga minamahal. Sa araw ng linggo, Brad, magkita-kita tayo doon sa bayan, sabi niya, doon sa mga tira, mga minamahal. Sabihin mo sa mga magulang mo, sa mga kapatid mo, sabi niya, mga minamahal. At araw ng linggo, unang-unang dalo namin, mga minamahal, sa gawain ng Diyos yan, mga minamahal. Pagtungo namin dito sa San Carlos, mga minamahal, doon pa lamang sa eskwelahan noon, mga minamahal. Alam niyo, hindi ko po alam ang binyo nung pagtapat namin sa eskwelahan, mga minamahal. Nakita ko, mga minamahal, yung mga nagsasayaw, mga minamahal, nagpupuri sa Diyos, mga minamahal. Alam niyo, tumayo yung aking balahibo, mga minamahal. Praise the Lord. Alam niyo, Amen. hanggang sa pagpasok namin, doon ko na nalaman, mga minamahal, yun na ang gawain ng Diyos, mga minamahal. At nung alam niyo, mga minamahal, nung kami po ay nakipagsabayan sa pagpupuri, mga minamahal, sa Duipol at Solin, mga minamahal, first time ko pa lamang dumalo sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo, nadama ko agad, mga minamahal, ang napakasarap, napakatamis. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Alam niyo, kakaiba, mga minamahal, doon nalaman agad, mga minamahal, kakaiba ang gawain ito, mga minamahal. Alam niyo, pagkatapos ng pag-aawitan, mga minamahal, sa yugto na po ng patutuo, mga minamahal. May patutuo pala sila dito. Akala ko doon lang sa aming pinanggalihan, sabi ko, mga minamahal. Siguro pare-pares lamang ang patutuo dito at sa patutuo namin sa aming pinanggalingan, sabi ko, mga minamahal. Sapagkat ganyan po ang sinasabi, mga minamahal ng mga nasa sanlibutan, pare-parehas lamang yan. Lahat ng mga gawain, lahat ng relihiyon, pare-parehas lamang yan. Sabi nila, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung sinasabi ko, pare-parehas lamang siguro, sabi ko, mga minamahal. May naunang nagpatutuo, ang sabi niya, mga minamahal, mayroon siyang karamdamang cancer, mga minamahal. Napakalalang sakit yan, mga minamahal. Hindi basta-bastang sakit yan, mga minamahal. Ngunit ang sabi niya, mga minamahal, hindi siya nagpadoktor, mga minamahal, hindi siya tumakbo sa ospital, mga minamahal, hindi gumamit ng gamot. Sa kanyang pagtitiwala lamang sa ating pinakawalang Panginoon, mga minamahal, ang sabi niya sa unang panalangin ng aming pastor, ako'y pinagaling ng ating pinakawalang Panginoon, sabi niya. Praise the Lord. Amen. Alam niyo, hanggang sa pangalawa, hanggang sa matapos, ganun ang kanilang sinabi, mga minamahal. Sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, noon, sa unang dalo ko, mga minamahal, totoo kaya yan? Sabi ko, imposible yan. Sabi ko, mga minamahal. Hanggang sa huling yugto na po, mga minamahal, ng gawain ng Diyos, mga minamahal, sa pangaral ng Diyos. Alam niyo, grabe mga minamahal, yung nangaral, mga minamahal, ang sabi niya, hindi mo na kailangan ng gamot, hindi mo kailangan ng doktor, sumampalatay ka, magtiwala ka sa Diyos, pagagaling ng iyong karamdaman, sabi niya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa yugtong yan, mga minamahal, diyan na po ako natakot, mga minamahal. Bakit sa aming pinanggalingang kongregasyon walang ganyang mga patutuo? Sabi ko, bakit ang mga mananampalataya dito sa Jesus Miracle Crusade, ang tatag ng kanilang pananampalataya? Sabi ko, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Doon sa aming pinanggalingang kongregasyon, walang ganyan. Sabi ko, mga minamahal, hindi po sa pagbababa ng aking pinanggalingan, mga minamahal, sinasabi ko lang po ang katotohanan po, mga minamahal. Sigurado yan ang hindi ko masusunod, sabi ko, mga minamahal. Siyempre, kung magkasakit ang isa sa mahal ko sa buhay at hindi ko itakbo sa doktor, di mo mamatayan, sabi ko, mga minamahal. Sinasabi ko pa sa aking sarili, mga minamahal noon, unang dalo ko, mga minamahal, bakit ang mga tumatayo sa pulpitong ito, sabi ko, sa kanilang tima ng kanilang pananalita ay parang ipinagbabawal ang doktor, parang ipinagbabawal ang gamot, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo, ganyan po ako noon, mga minamahal, noong unang dalo ko, ngunit
Sabi ko sa aking sarili, basta magpatuloy ako sa paglilingkod, magpatuloy kami sa paglilingkod sa Diyos, sa gawain ito, sabi ko, yan ang hindi ko masusunod, sabi ko, mga minamahal. Yan ako natatakot, mga minamahal. Kapag hindi ko itakbo sa doktor, ang isa sa mahal ko sa buhay, hindi mamatay yan, sabi ko, mga minamahal. Alam niyo, nagpatuloy kami sa paglilingkod sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, wala pang isang taon, dumating nga po yan sa aming buhay, mga minamahal, yung aking kinatatakutan na yan, mga minamahal, na kapag may magkasakit sa aking mga mahal sa buhay, na isa, mga minamahal, alam niyo, at hindi ko itakbo, mga minamahal, baka mamatay. Diyan po ako natatakot, mga minamahal. Nangyari po sa aming buhay yan, mga minamahal. Na hindi pa po nangyayari sa amin nung nasa ibang kongregasyon kami, mga minamahal. Nagkasakit po yung aking mahal na anak na panganay, mga minamahal. 3 taong gulang pa lamang siya noon, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, panahon po ng dinggin noon, mga minamahal, 3 araw, 3 gabi. Grabe yung kanyang lagnat, mga minamahal. At nung pang-4 na gabi, doon na po siya nabaliw, mga minamahal, sa grabing lagnat, mga minamahal. Hindi ko mahawakan, mga minamahal, sapagkat natatakot sa akin, tumirik yung kanyang mga mata. Kung ano-ano tinuturo, mga minamahal, takot na takot, mga minamahal, sa tindi ng kanyang init ng kanyang katawan, mga minamahal. Sa aming pag-aalala, mga minamahal, ako'y umiiyak aking mahal na asawa, mga minamahal. Sa aming pag-aalala, mga minamahal, narinig kami ng aming mga magulang, pumunta sila sa bahay, mga minamahal. Nakita po yung kalagayan po ng aking mahal na anak, ng aming nanay, mga minamahal. Kapag hindi mo takbo sa doktor yan, Hildo, sabi niya sa akin, mga minamahal, sigurado mamamatay yan. Tignan mo yung kanyang kalagayan, sabi ng aking mahal na nanay, mga minamahal. Ngunit alam niyo, mga minamahal, sa mga oras na yon, 2:00 po ng madaling araw, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal. Alam niyo, kami nag-aalala, mga minamahal, sa mga oras na yon. Kaming mag-asawa, ngunit bakit hindi ko may tagpo-takbo sa doktor yung aking mahal na anak, mga minamahal. Ang lumalaban po sa aking isipan mo mga minamahal, sa oras na yun, mga minamahal, yung mga narinig kong mga nagpatotoo, mga minamahal. Praise the Lord, amen, Hindi sila hallelujah. gumamit ng gamot, hindi sila nagpadoktor, sila pinagaling ng ating pinakawalang pa Jesus, mga Praise the minamahal. Lord, amen. Sa kanilang pagtitiwala sa Diyos. Alam niyo, yun po ang nagpalakas sa akin, mga minamahal, nung ipinaisip sa akin ng pinakawalang pa Jesus sa mga oras na yun, mga minamahal. Sabi ko, ginawa ng Diyos na sila'y pinagaling. Alam ko sa mga oras na ito, pagagalingin din ng Diyos ang aking mahal na anak. Sabi ko, mga minamahal, Amen, praise the Lord. yun pong nagpatatag sa akin, hindi ko nadala sa doktor yung aking mahal na anak, mga minamahal. Sa aming kabaguhan, mga minamahal, noon, mga minamahal, ang ipinaisip sa akin ng ating pinakawalang pa Jesus, mga minamahal. Lumabas po ako ng bahay, 10 oras ng gabi, mga minamahal. Pumunta pa ako sa isang bahay ng beloved elder, mga minamahal. Humingi ako ng tulong, mga minamahal. Sinabi ko yung aking problema, agad sumama sa akin, mga minamahal, sa bahay. At nung makita po yung kalagayan ng aking mahal na anak, mga minamahal, sabi niya, Brad, magpuri muna tayo, sabi niya, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, tandang-tanda ko pa, mga minamahal, yung unang aming inawit sa mga oras na yun, mga minamahal, yung awiting may lyrics na alam kong may magagawa ang Diyos. Praise the Po Lord. ang mga minamahal, ang unang aming inawit, mga minamahal, pagkalipas po ng ilang awitin, mga minamahal. Alam niyo, habang kami nagpupuri, damang-dama namin ang presensya ng Diyos. Hindi ko mapigilan ang pag-iyak, mga minamahal, sa grabing pag-ibig ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, pagkatapos po ng awitin, pagpupuri, inilihan po yung aking mahal na anak ng ating beloved elder, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa unang panalangin po ng ating minamahal na pastor, mga minamahal, sa oras na yun, mga minamahal, pinagaling ng Diyos yung aking mahal na anak, mga Praise the Lord, amen. Alam niyo, mga minamahal, yan po ang unang himala na ipinakita ng Diyos sa amin, mga minamahal, sa aming buhay, mga minamahal. Alam niyo, dyan po din nakita, mga minamahal, ng aming mahal na nanay na Sagrado Katoliko pa po noon, mga minamahal, kung gaano katotoo, mga minamahal, ang kongregasyon na aming pinupuntahan, kung gaano katotoo ang Diyos dito, mga minamahal. Praise the Lord. At hindi nagtagal, mga minamahal, yung aming nanay, mga minamahal, nakumbinsi siya, mga minamahal, at kasama na namin naglilingkod sa ating pinakawala pa yung Amen, praise the Lord. minamahal. Alam niyo, mga minamahal, pagkatapos ng ilang araw, mga minamahal, pinagbubulay-bulay ko ang ginawa ng Diyos na yan, mga minamahal, lalo na sa gabi, mga minamahal. Kapag magigising ako, mga minamahal, hating gabi, napapaiyak ako, mga minamahal, sa pagpapasalamat sa ating pinakamawalang pesos, mga minamahal. Kapag nagigising ako hating gabi, mga minamahal, ang ganda, mga minamahal, ang sarap magbulay-bulay ka ko, sabi ng Diyos, walang ingay-ingay, mga minamahal. Alam niyo, mahal na Panginoon, sabi ko noon, yan hindi ko makakayanan. Na kapag magkasakit ang isa sa mahal ko sa buhay, hindi ko yan makakayanan na hindi takbo sa doktor. Bakit ko nakayanan, mahal na Panginoon? Sa grabing takot ko, bakit ko nakayanan hindi may takbo sa doktor yung aking mahal na anak, mahal na Panginoon, sabi ko.
Pinaisip sa akin ng ating pinakawalang bayis, mga minamahal. Hindi niya hinayaan, mga minamahal, na itagpo ko sa doktor yung aking mahal na anak, mga minamahal. Sapagkat talagang ibig patunayan ng Diyos, mga minamahal, ng ating pinupuntahang kongregasyon, mga minamahal, ay ito'y totoo, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Na nagpapagaling ng karamdaman, mga minamahal. Alam niyo, sa patuloy naming pagdalo sa gawain ito, mga minamahal, lahat na pagbubulay-bulayan ko na, mga minamahal, lalo na sa pakikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal, lahat na pagbubulay-bulayan ko, mga minamahal, na hindi po pala pinagbabawal ang doktor, hindi pa pala ipinagbawal That's right, ang amen. gamot sa gawain ito, mga minamahal. Bagkus tayo pinapatatag, tinuturuan, mga minamahal, na sumampalataya, magtiwala sa totoong Diyos, mga minamahal, That's na right. galing ng karamdaman, mga minamahal. Alam niyo, sa aming pagpapatuloy sa paglilingkod sa gawain ito, mga minamahal, dito rin po ako binago ng lubusan ng ating pinakawalang Paisos. Noon dati po akong palamura, sugarol, mga minamahal. Ngunit lahat ng yan, mga minamahal, inalis ng ating pinakawalang Paisos, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Grabe po ang kahirapan po namin noon, mga minamahal, nung kami po ay unang naglingkod sa gawain, sa ating pinakawalang Paisos sa gawain ito, mga minamahal. Alam niyo, grabe, mga minamahal. Yung aking mahal na anak, mga minamahal, na bunso, mga minamahal, nung malit pa yan, bibigyan ko lamang, mga minamahal, ng 5 piso, tatakbo na agad, mga minamahal, sa tindahan, mga minamahal, habang kami kakain, mga minamahal, bibili na po ng packshot. Okay, masamit, mga minamahal, 5 piso. Masaya na siya, mga minamahal, sa kanyang pagkain, mga minamahal. Ngunit, napapayak ako, hindi ko pinapalata sa kanila, mga minamahal. Sinasabi ko sa kanila, magtiis tayo, sabi ko, sa paglilingkod sa Diyos. Hindi lamang sa pira ang pagpapala, sabi ko sa kanila, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung ating nararamdamang grabing pag-ibig ng Diyos. Yung tayo ay napabilang sa ministry ito, sabi ko, yan po ay napakalaking pagpapala na, sabi ko, mga Praise the Lord. Amen. alam niyo, mga minamahal, hindi nagtagal, mga minamahal. Sa aming pong pagtitiis, mga minamahal, kami po ay pinagpala ng ating pinakawalang Paisos, mga minamahal. Amen. Napagtapos ko po ng pag-aral, mga minamahal, sa kahabagan ng Diyos, yung aking mahal na panganay, mga minamahal. Nakapagtrabaho, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, napakarami ding tumatawag sa akin, mga minamahal. Pagtatrabaho sa konstruksyon, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, dyan po, mga minamahal, kami po ay pinagpala ng ating pinakawalang Paisos, mga minamahal. Alam niyo, noon, napaka-imposible, mga minamahal, na kami po ay makabili, mga minamahal, ng aming inaasam-asam na lupa, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, kaya tayo, sabi ng aking mahal na anak, ang sinasabi ng aking mahal na asawa, kailan pa tayo magkaroon kaya ng sariling compound, sabi niya. Ngunit alam niyo, mga minamahal, walang imposible sa ating pinakawalang Paisos, mga minamahal. Sa matapat na paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Lalo na sa pagbibigay, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, pinatunayan ng Diyos, mga minamahal, na yung sinasabi nilang pagbibigay ay susi ng pagpapala, mga minamahal. Totoo yan, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Totoo yan, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, maski na kanong kahirapan namin, mga minamahal, ibinibigay namin ang nararapat sa ating pinakawalang Paisos, mga minamahal. Yung aking mahal na anak, tinuruan ko din yan, mga minamahal, sa kahabagan ng Diyos, kahit na nag-aaral yan, mga minamahal, napakaliit ang allowance niya noon, mga minamahal. Inihiwalay niya yung kanyang tithes and offering, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nakita ng Diyos, mga minamahal. Alam niyo, kami po ay pinagpala, mga minamahal, ang aming inasam-asam, mga napaka-imposible naming makamtan, mga minamahal. Alam niyo, at pinatunayan pa ng Diyos, mga minamahal, sa panahon ng kahirapan na sinasabi ng sanlibutan, mga minamahal, panahon ng pandemic, mga minamahal, diyan pa po ipinagkaloob ng ating pinakawalang Paisos, mga minamahal. Alam niyo, ang aming inaasam-asam, maski 200 square meter lamang, mga minamahal, isang bahay lamang yan, sabi namin, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ngunit talaga ang Diyos kung siya'y magpala, totoo, mga minamahal, siksik, liklik, umaapaw. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Yung aming inaasam-asam na 200 square meter, mga minamahal, ginawang 800 square meter ng ating pinakawalang Praise Paisos, the mga Lord. minamahal. Amen. Hindi basta-basta po yan, mga minamahal. Napakamahal po ng lupa ngayon, mga minamahal. Kaya sabi ko, napaka-imposibleng makabili kami, sabi ko, mga minamahal. Doon sa aming barangay, mga minamahal, sa huling pinagtrabahuan ko, mga minamahal, ang isang square meter doon, mga minamahal, 2,500, mga minamahal. Sa 800 square meter, mga minamahal, kung ganong laki ng halaga, mga minamahal, 2,500 per square meter, mga minamahal, nasa 2 million na yan, mga minamahal.
Ngunit alam niyo, walang imposible sa ating pinakalang Panginoon mga minamahal. Pinagkaluban pa rin kami ng ating pinakalang Panginoon mga minamahal. 800 square meter. Praise the Lord. Mahal ang pag-ibig ng Diyos, mga Amen. minamahal. Hallelujah. Hindi po basta-basta ang ating kinarorong kongregasyon mga minamahal. Ito po ang tunay na gawain ng Diyos mga minamahal. That's right. Nandito na lahat mga minamahal. Kumplito ang gawain ito mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, palagi kong sinasabi sa aking mahal na asawa mga minamahal, sapagkat napakarami din pong nag-uusig sa amin mga minamahal. Nagdi-discourage sa amin mga minamahal. Bakit pa kayo pupunta sa malayo? Napakaraming mga bunagin dito. Sabi na pare-pares lamang yan, sabi nila mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, kung hindi lamang siguro, Jesus Miracle ang ating kinaroroonan, sabi ko, siguro nakahikayat na tayo ng mga taong yan, sabi ko mga minamahal. Ngunit sapat mga minamahal, ang mga ipinangaral sa atin ng ating mga mangaral, sa unang pangaral ng ating pinakamamahal na ating pong minamahal na pastor mga minamahal, sapat ang kanilang pinangaral sa atin, lahat po ng mga mangaral mga minamahal, parang lahat ng mga pag-uusig na yan mga minamahal, panghihikayat na yan mga minamahal, ay ating mapaglabanan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ito na po ang totoong gawain ng Diyos mga minamahal, sa ating pong mga minamahal, mga bisita mga minamahal, sa hindi pa po nakakilala sa amin mga minamahal. Alam niyo, kami po ay nanggagaling pa ng mga tarum mga minamahal. Napakaraming mga bunagin dyan sa mga tarum mga minamahal. Ngunit bakit pa kami pumupunta dito mga minamahal? Sapagkat ito ang totoong gawain ng Diyos mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, wala akong mataas na pinag-aralan mga minamahal. Alam niyo, wala akong pinagmamalaki mga minamahal. Ngunit ang ipinagmamalaki ko lamang mga minamahal, yung grabing pag-ibig ng Diyos mga minamahal. That's right. Alam niyo mga minamahal, alam ko, kahit na wala akong pinag-aral mga minamahal, alam ko mga minamahal, kung sino ang nagtuturo ng buong katotohanan mga minamahal. Kaya nagpapasalamat kami mga minamahal na kami po ay napabilang sa maestrong ito mga minamahal, na mayroong totoong Diyos mga minamahal, totoong pastor, nagtuturo ng buong katotohanan. Ang lahat po ng kapurihan na nagpapasalamat ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak, mga minamahal. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. Tabang naghanda ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay, ay tayo muna yung muling tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know. Jesus is coming soon. So very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. See it everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon. I want to tell the world now. If there be, oh love, if there be. When there's nothing else in hell, love, if there be. I want to tell the world now. If there be, oh love, if there be. When there's nothing else in hell, love, if there be. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply staying within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry from the waters. If then ye now say, am I wanna tell the world now, who can be, oh love, who can be. When there's nothing else could help, love, who can be. I wanna tell the world now, who can be, oh love, who can be. When there's nothing else could help, love, lifted me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At amen. At bago ko bigyan po pagkato sa ating mga minamahal na beloved adults choir, atin munang wini-welcome ang ating mga minamahal na mga beloved newcomers. Ating pong beloved brother Jonathan Castro. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kasama rin po natin ngayon ang ating beloved brother Jericho Castillo
both from Barangay Mabalbalino, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At kasama rin po natin ngayon ang ating beloved brother Jefferson Hila from Barangay Ilang, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Magkantabay lamang po kayong mga minamahal at kayo lubos tiyak at pagpapalay ng ating mahal na Panginoon. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga wait. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Minsan ang parating palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Well, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang aking nadama
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, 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 hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Amen! Hallelujah! Jesus! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Amen! Hallelujah! Amen! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Thank you so much, Lord Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Tuloy nga po mga minamahal na talagang napakasarap damhin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Amen? That every time we worship, sabi nga ng Biblia, God inhabited the praises of His people. Amen? At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at atin na pong binibigay mo pagkataon sa sunod na magbahagi ng kanyang pasasalamat ang ating pong beloved sister Elisa Munda Cruz. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating pong beloved elder, Rev. Brother Saldi de Guzman. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po ng magandang umaga na po sa lahat po ng ating mga beloved brethren, sa lahat po ng ating mga beloved elders, sa lahat po ng ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Buboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter. At dobleng paggalang po sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, at sa kanila pong mga beloved children. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po ay kanyang muling kinahabagan na makapagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na nagpapasalamat po ako ng lubos sa ating dakilang Diyos dahil tunay po na kami ng aking buong sambahayan ay kinahabagan po niya upang amin siyang makilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil tunay po mga minamahal, 3 sekta no ng aming kinabilangan ng aking buong sambahayan, ngunit hindi po namin kilala ang ating pinakamamahal na Jesus, kaya't labis akong nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa dinami-dami po ng mga tao, mga minamahal, isa kami sa kinahabagan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Panginoong Isus, bagamat hindi po kami hindi po kami karapat-dapat sa ating pinakamamahal na Jesus, ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Jesus dahil kinahabagan po niya kami mga minamahal. At labis din po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil natutunan ko po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan na tunay po na pinili po niya at inirang ang ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida na tunay po na magturo po sa atin ng katotohanan mga minamahal kung ano po ang ibig sabihin ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Tunay po mga minamahal, marami pong nag-iimbita sa akin na pumunta po sa kanilang church at bumalik po ako doon sa aking pinanggalingan na reliyon. Ngunit dahil sa
dakilang pagtuturo ng ating beloved pastor, mga minamahal, kabalikat po ng kanya po mga beloved mga ngaral. Kaya tunay po na hindi po ako bumabalik, mga minamahal. Tunay po na akin silang iniimbitan na dumalo po sila sa Jesus Miracle Crusade International. Praise the Lord, amen. Dahil kung may sakit po sila, sila po ay pagagaling ng ating pinakamamala pa Jesus. At nagpapasalamat din po ako ng lubos sa ating pinakamamala pa Jesus dahil tunay po mga minamahal, dati po ay may sakit po ako mga minamahal na chronic depression, demon possessed, nababaliw po ako mga minamahal. Tunay po mga minamahal na hindi po ito napagaling ng doktor at ng gamot, mga minamahal. At tunay po mga minamahal, 3 sekta ang aking pinanggalingan, ngunit hindi po tumutugon ng Diyos. At tunay po mga minamahal, maski po yung mga Diyos-Diyosan sa iba't ibang church, mga minamahal na aking pinuntan ay hindi rin po ako gumaling, mga minamahal. Kaya tunay po mga minamahal, dumalo po ako sa ibang church. Mga minamahal, tunay po na ako'y dumalo sa Marriage Encounter Group. At tunay po mga minamahal, mayroon po silang seminar noon, mga minamahal. Tunay po na nababaliw po ako, mga minamahal, ngunit ang sabi ko po sa aking sarili, dahil may renewal of the Holy Spirit daw po sila, mga minamahal. Kaya sumama po ako para mapalitan ng aking espiritu, ako'y gagaling. Ang sabi ko pong ganon, mga minamahal, bagamat ako po talaga ay nababaliw na po, mga minamahal. Tunay po na nakikinig po kami ng banal na salita ng Diyos doon, mga minamahal. Ngunit kasama namin ang mga Diyos-Diyosan, mga minamahal, at hindi rin po kami nakasuot ng may kabanalan. Tunay po mga minamahal, sa akin pong pag-uwi, mga minamahal, ay bigo po ako, mga minamahal, hindi pa rin po ako gumagaling, bagamat ako din po ay nagsisisi sa church na aking danulan, mga minamahal. Hanggang sa may nag-imbita na naman po sa akin, mga minamahal. Ang sabi po niya, mga minamahal, ay naghahanap daw po ako ng katotohanan at sila daw po ang katotohanan. Tunay po mga minamahal, habang sinasabi ko po or pinapatuto ko po yung nakikita ko po sa church, mga minamahal na aking pinupuntahan, nanginginig po siya sa takot, mga minamahal. Tunay po na kahit na nanginginig po siya sa takot, dumalo kayo doon, ang sabi po niyang, mga minamahal. Kaya ako po'y dumalo, mga minamahal. Maghapon po kaming nakikinig ng salita ng Diyos, mga minamahal. Ngunit tunay po na hindi po sila doon sumasampalatay sa ating pinakamamala pa Jesus dahil ang kanilang Diyos ay Ama, mga minamahal. Ngunit hindi po Jesus ang pangalan niya. Ngunit ang sabi po na ating pinakamamala pa Jesus ay ang Diablo ay ama siya ng kasinungalingan, mga minamahal. Kaya nagsisisi po ako, mga minamahal. Tinutularan ko po sila kung paano po sila dumalangin, mga minamahal. Nagpapatira pa po sila sa floor, mga minamahal. Ganon po yung aking pagsamba doon, mga minamahal. Ngunit hindi po talaga ako gumaling, mga minamahal. Hanggang sa hindi na po ako nagpatuloy doon na dumalo, mga minamahal, dahil mas lalo pong lumalala yung aking karamdaman. Grabe na po akong nababali, mga minamahal. Hanggang sa iba't ibang albularyo din po na sumasangguni sa Diyos-Diyosan aking pinupuntahan ng mga minamahal. Ngunit hindi po ako gumaling, mga minamahal. Hanggang sa nagpatuloy po akong nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV, mga minamahal. At sumasabay po ako sa panalangin sa pagpupuri. Grabe po yung aking paggiyak kapag may nagpupuri, mga minamahal. Ngunit hindi po ako gumagaling, mga minamahal. Hanggang sa napagod na po yung aking mga beloved loved ones, mga minamahal. Ngunit kailanman hindi po napagod ang ating pinakamamala pa Jesus sa Amen. iingat po niya sa akin. Praise the Lord, amen. Hindi ko pa po siya kilala dito, mga minamahal. From day one po ng aking karamdaman hanggang sa kasalukuyan at hanggang sa kinahabagan po ako natin pinakamamala pa Jesus na mapakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo, mga minamahal, sa Jesus Miracle Hour, mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, nung ako po ay pumunta po dito sa may dako po ng San Carlos Outreach ng midweek service, tunay po na totoo po ang ating pinakamamala pa Jesus dahil yung paghihirap ko sa aking karamdaman, mga minamahal, na gusto ko na pong patay ng aking sarili, tinapos po ng ating pinakamamala pa Jesus Praise the Lord. ang aking paghihirap, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, sa aking unang pagdalo ng midweek service, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo agad sa tubig sa banal na pangalan nating pinakamamala pa Jesus. At doon ko po napatunayan na totoo po ang ating pinakamamala pa Jesus dahil po sa kanyang habag sa akin, mga minamahal, ang aking sakit na nababaliw, mga minamahal, demon possessed. Mga minamahal, ito po ay instant na pinagaling ng ating Praise the Lord, amen. Hallelujah. Tunay na pinapasalamatan ko pong ating pinakamamala pa Jesus dahil ako po'y kanyang kinahabagan na makilala ko po siya dito, mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamala pa Jesus dahil kung minsan, mga minamahal, kami po ng aking buong sambahan ay nagkakasakit din po, mga minamahal. Ngunit dahil sa unang dalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, kabalikat po natin, mga beloved pastoral workers sa pananampalataya,
sa pagsisisi. Ang sakit po namin ng aking buong sambayan, ito po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Pesos. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pesos dahil nag-provide po siya ng aming pangangailangan mga minamahal dahil tunay po mga minamahal sabag po natin pinakamamahal na Pesos. Tunay po na may tumatawag po sa amin mga minamahal. Ang sabi po niya mga minamahal ay kunin daw po namin ang pera namin sa kanila mga minamahal. At tunay po na may tumatawag po ulit mga minamahal. Kunin daw po namin ang bigas at pambili ng ulam mga minamahal. At tunay po mga minamahal kapag may dumadaan din po, kunin daw po namin yung grocery mga minamahal. At kapag nakasarado na din po yung aming bahay, may tumatawag po sa amin mga minamahal. May nag-package po galing po sa Amerika. Tunay na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Pesos. Bagamat ang sabi po ng ating mga beloved mga ngaral, with or without blessing, tayo po ay magpuri. Ang magpasalamat sa Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Pesos. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pesos sa pagkakalob po niya ng trabaho po ng aking beloved husband at anak. At ganun din po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Pesos sa pagkakalob po niya ng karunungan sa aking pong beloved daughter sa kanya pong pag-aaral. At pinapasalamatan ko pong ating pinakamamahal na Pesos sa dakila po niyang pag-iingat sa atin pong beloved Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida at sa kanila pong beloved family at sa buong Iglesia ng Diyos. Hanggang dito na lamang po mga minamahal. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po ito sa ating pinakamamahal na Pesos. Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at gising na palakpak, mga minamahal. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Nakita niyo mga minamahal ang ating mga kapatid, mababaliw na. Amen. At ang ating gobyerno, walang talaga spending so much mga minamahal para sa mga mental health hospitals, mga minamahal. Kaya po mga minamahal ay talagang tanging makilala lamang nila mga minamahal ang totoong Diyos na buhay. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Kagaya ng ating mga kapatid. Supposed to be, problemado siya mga minamahal. Pero ngayon nakita nyo, matino siya, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise our glory to God. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sapagkat ngayon ay ang ating Holy Supper. Kaya medyo mabilis ang oras. Amen. Kaya po mga minamahal, tayo tuloy-tuloy na po. Akin na pong ibinibigay mong pagkataon sa ating pong beloved elder, Brother Saldi de Guzman, sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Sundan po siya ng ating pong beloved sister Hilda Segundo. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos ng buhay po. Amen. Doble paggalang po sa ating minamahal at ginagalang ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganun din po sa magandang alaala, pagmamahal ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida sa kanyang pangaral na kinabubuhay po natin sa pananampalataya, mga minamahal. Ganun din po sa lahat ng minamahal na manggagawa ng siwa, papagal ng ating mga kaligtasan sa lugar na ito. Sa unang ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal ko mga kapatid sa pananampalataya. Sa mga bisita po, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng aming beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganon din po sa viewers po mga minamahal sa Facebook live streaming, sa YouTube channel. Magandang tanghali na po. Nais ko pong papurihan, luwalatin, pasalamatan ng ating dakilang Diyos na buhay dito sa ministeryong ito, mga minamahal. Dahil halos lahat po tayo galing sa reliyon, mga minamahal. Nakakilala po ako dito, mga minamahal, sa pamamagitan po ng maraming karamdaman, mga minamahal. Sa kabataang kalakasan ko, 18 years po, mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman, mga minamahal. Sapagkat 16 years old ko, pagka-graduate ko ng high school, mga minamahal, lumakyat na po ako sa bundok. Doon po yung aking trabaho. Dahil po sa marayong paglalakbay, mabigat na mga daladalahan, mga minamahal. Una kong karamdaman, mga minamahal, na bumigay po yung puso ko. Ibig sabihin, lumalaki po yung puso ko, mga minamahal. Doon po ako sa Sambales, mga minamahal, sa Masinloc. Doon po ako nagtatrabaho. Dahil nga po mga minamahal, sa kabataang kalakasan, binabaliwala ko mga minamahal. Dahil ang alam ko talaga mga minamahal noon, ang lahat ng karamdaman may kagalingan, mga minamahal. At napabayaan ko po mga minamahal dahil po kasi doon, bumabagyo, umuulan, umiinit.
Walang panahon, kailangan nagtatrabaho ka mga minamahal. At nagkaroon po ng komplikasyon mga minamahal dahil lagi po akong nabababad sa tubig, nainitan, pinapawisan, naulanan, nagkaroon pa ako ng asma. Ibig sabihin mga minamahal, yung asma may kasamang enlargement of heart, mga minamahal. Talaga pong doon na po ako napigatin ng lubusan mga minamahal. Lagi na rin po ako bumababa sa bundok, papatingin sa doktor, sa mga albularyo, mga minamahal. At nagkaroon po ng komplikasyon ito mga minamahal, yung pananakit ng aking ulo mga minamahal. Hindi po mawala yung sakit ng aking ulo mga minamahal. Alam niyo po, pumunta po ako sa kulto mga minamahal, pinahirapan po ako dyan mga minamahal sa pananakit ng aking ulo mga minamahal. Hanggang iwain po ng bleed ito mga minamahal, may pilat po yan. Mga minamahal, sa sobrang sakit ng aking ulo, tinanggap ko lahat kahit ikamatay ko mga minamahal. Para pa ako si Frankenstein, mga minamahal, mga tapal-tapal dito, mga plaster, naliligo at tumutulo po yung dugo dito sa akin. Kulto po yun, pinahirapan ako, tinusok-tusok ako, mga minamahal. Hindi po napagaling mga minamahal. Hanggang sa nagkaroon pa ako ng eksima mga minamahal habang tumatagal ang panahon. 17 years ko po tinagla itong karamdaman ko nabanggit na hindi po gumaling nung nasa minahan po ako. Makikita niyo po, kahabag-habag yung kalagayan ko mga minamahal sapagkat yung bukong-bukong na aking pa kaliwat kanan, inuud po mga minamahal. At tumatagal po ng buwan yan, mga minamahal, nilalakad ko po yung aking tuhod. Dalawang klaseng uod po, mga minamahal. Pinahirapan ako ng albularyo sa mga doktor, wala pong kagalingan, mga minamahal, itong karamdaman kong ito, mga minamahal. Yan po yung karamdaman kong mga minamahal. Nagtrabaho po ako doon 1976, 1993. Totally na-abolish po yung departamento namin dahil munti na po yung produkto na miminahin, mga minamahal. Totally yung geology department, na-abolish po yun, mga minamahal. Yun po yung dahilan kung bakit napunta po ako, nadala po lahat yung aking karamdaman. Mga minamahal, 1993, 1995, nakakilala po ako dito, mga minamahal. Nadagdagan pa po yun, mga minamahal, yung aking karamdaman na yan, mga minamahal. Nagkaroon po ako, mga minamahal, na bumigay po yung aking tiyan, mga minamahal, at nagbawas po ako ng katulad ng pagbabawas ng kambing, butil-butil po ito mga minamahal at pagkatapos ng masagaan ng dugo yun mga minamahal ang sumunod. Medyo nag-alala ako, mga pumunta po ako dyan sa Dagupan, sa Nazareth. Pinatignan ko po ito, binigyan ako ng gamot kaso hindi po naampat yung dugo. Patuloy mga minamahal yung dugo, nagbabawas po ako ng dugo mga minamahal. Napakaraming albularyo, kung pag-uusapan lang natin ang albularyo na pinuntahan ko, baka may isang bus, yung minibus, puno ng albularyo, mga minamahal. Yun po karami, mga minamahal. Sapagkat ako'y naniniwala, mga minamahal, kung di mapagaling ng doktor, naniniwala ako ang Diyos nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Hindi po ako nawala ng pag-asa, mga minamahal. Kung doktor, napakarami po, mga minamahal, hindi po nila ako mapagaling. Hanggang 1995, mga minamahal, pinag-uusapan na po ako dyan, mga minamahal. 1995, dito po sa Biga, mga kamag-anak ko, mahal ko sa buhay, sabi ng tatay ko, wala na sandi, mamatay ka na, mauna ka pa sa akin. Kung hindi pa ako nakakilala sa gawain ito, mga minamahal, malamang wala na po ako, mga minamahal. Sapagkat nakatayo na lang po ako, mga minamahal. Nahirapan akong huminga, mga minamahal, lumalaki yung puso ko, naliligo ako sa sarili kong pawis. Ito pong panahon na ganito, December, mga minamahal, January, andun na lang po, mga minamahal. Pag nagtitik po ako ng gamot ko, napakaraming gamot, hindi na po tumatalab sa akin, ganun na po. Araw-gabi, mga minamahal, nakatayo na lang po ako. Hindi po ako pwedeng umupo, hindi ako makahinga, hindi po ako pwedeng humiga, mas lalo, hindi ako makahinga, mga minamahal. Ay, yung mga albularyo dito sa Pangasinan, dinala ako dyan sa Manawag, mga minamahal. Wala, galon-galon na tubig yung naubos ko. Ipinapahid ko dito sa bukong-bukong ng mga paa ko, mga minamahal, sapagkat wala pong kagalingan to, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa katayuan ko, mga minamahal, malalim ang gabi, napanood po namin ang gawain ng Jesus, Miracle Crusade International Ministry. Habang ako'y nakatayo sa kunan ng bata, mga minamahal, binuksan po nila, mga minamahal, at nakita ko po bumukad ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. At doon po, mga minamahal, nagpapatuto po yung ating mga minamahal na kapatiran. Lahat ng mga karamdaman yung nagpapatuto, mga minamahal, talaga pong kahanga-hanga, mga minamahal. Yung himala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Meron pa nagpapatuto, buong mundo, inikot na nila, mga minamahal, naubos po yung pag-aari nila, hindi sila gumaling. Sa pamamagitan po ng TV lang po, mga minamahal, na sinasabi ng ating beloved Noble Pastor Will Estrada Almeida, lahat ng may mga karamdaman, ipatong nila ang kanilang kamay sa TV screen.
mga minamahal, at kayo magsisigaling, sabi niya, mga minamahal. Doon po mga yung patutuo niya sa pamamagitan ng TV screen, siya po'y gumaling, mga minamahal. At hinahanap niyo po yung banal na gawain, siya po'y naglingkod sa gawain ito. Amen. Praise the Lord. Ang dami po nagpapatutuo, mga minamahal, na hindi kayang pagalingin ng doktor, yung nagpapatutuo, mga minamahal, mayayaman, mahihirap, mga minamahal, lumuluha sila. Galing sa kanilang puso, nagpapasalamat ang Diyos dito, nagpapagaling ng karamdaman. Nagkaroon ako ng pananampalataya na mayroon palang Diyos na nagpapagaling, mga minamahal. Alam niyo po, may ginamit taga-Bagyo, mga minamahal. Ang sabi niya, mayroong gawain diyan sa Bonifacio, dumalo ka kapatid, sabi niya, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ang pagkakataon. Binigyan po ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang makadalo po ako, mga minamahal. Sabado pumunta po ako diyan sa Bonifacio, kaso sabi ng kapatid doon, mga minamahal, bukas ang gawain doon sa Sipna, sapagkat marami nga po, hindi kasya doon dahil malit lang po yung gawain natin sa Bonifacio, mga minamahal. At doon dumalo po kami, kasama ko ang aking malasawa at yung panganay kong anak. Unang dalo namin, mga minamahal, Joyce Paulson pa lang, mga minamahal. Alam niyo po, nangyari, nabangga yung aking anak ng jeep. Nabangga po yan, mga minamahal, na disgrasya po, tinakbo sa bulingit, mga minamahal. Basag po yung kanyang ulo, yung kanyang pisngi, mga minamahal, yun po yung tinamaan sa kanya. At bilog na bilog po yung mukha niya, itim na itim. Bluish po yung dito sa parte ng kanyang mata, mga minamahal. At doon nga po sinasabi niya, kasi pumunta ka dyan, kaya nangyari yan. Sa anak mo, kaya bumalik ka na sa pinanggalingan natin. Sabi nila, mga minamahal. Pinuntahan po ng ating mga minamahal, manggagawa maghapon, ninilihans po nila, mga minamahal. Pinatapos muna nila yung gawain at tapon. Pumunta po sila doon, mga minamahal. Noong pinalangin nila, mga minamahal, nararamdaman namin talaga, ako mismo nararamdaman ko na may kumikilos na isang bagay, mga tumutulong ang aking luha, pati yung mga naglilihan, tumutuloy yung kanilang luha. At sinabi na, labas mo na yung anak mo, pagagalingin na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ako nakapalag, mga minamahal, sunod-sunuran pa ako kinabukasan, hindi dapat ilabas talaga yung anak ko, mga minamahal. Dahil nga po sa pananampalataya, sa pananampalalangin ng ating beloved Honorable Pastor, Will Dista Dalmida, kagad pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon yung aking anak, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagpatuloy po ako, maraming bulong-bulungan, maraming ng pag-uusimot, nagpatuloy po ako, mga minamahal, sapagkat kinabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung karamdaman ko, mga minamahal, nabanggit ko, 17 years kong tinaglayan, mga minamahal. Noon tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagpabautismo sa kanyang banal na pangalan, mga minamahal. Yung aking karamdaman, 17 years na tinaglay ko, pinagaling ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At bilang pasasalamat ko, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito, 1995 hanggang sa mga oras na ito, ang daming himala, mga minamahal, totoo ang Diyos nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay, mga minamahal. Kung sa bisyo naman pag-uusapan, talamak po ako, mga minamahal, sa bisyo, mga minamahal. Isa po akong lasinggirong talamak, kahit marami akong karamdaman, sabi nga ng doktor, bata, sabi niya, maaga pa lang mamamatay ka na. Ganun pa ako katalamak, mga minamahal, sa bisyo ko. Kahit mamatay sa bisyo, masarap kasi magbisyo talaga, mga minamahal. Number 1 akong sabungiro, mahal ko pa yung manok ko kaysa sarili ko, sa aking pamilya, mga minamahal. Binata pa ako, 17 years, nagtrabaho ko, binata, wala akong naipon. Nisang kaldero hindi ako nakabili dahil sa dami ng bisyo ko, mga minamahal. Talamak akong sabungiro, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos na ba na makilala ko po dito, hindi lang siya nagpapagaling ng karamdaman, nagbabago pa ng buhay ng tao. Praise the Lord. Amen. Alam niyo po yung pagkasabungiro ko, ang dami ko pong mga pinagdidirbing mga manok, niya po, mga minamahal. Alam niyo po ang kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon na inalis yung aking mga sasabungin, mga minamahal. Napakarami po noon. Alam niyo po na naginip ako, mga minamahal, aking sa panaginip, mga minamahal, nakita ko po sa aking panaginip. Lahat ng kulungan ko, binubuksan, ninanakaw, mga minamahal. Gusto kong tumindig, mga minamahal, sa batain, lahat yung mga nagnanakaw ng aking manok, mga minamahal. Ngunit nanigas po ako, hindi ako makakilos. Alam niyo po, kinaumagahan, kagad tinignan ko po yung aking mga kulungan. Lahat ng manok ko, ninakaw, mga minamahal. Maliban lang doon sa isa na sa silo ng lababo, mga minamahal. Ganun po ko binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa panunod ng TV, hanggat may panuorin, malalim ng gabi, mga minamahal, nakatitig ako diyan, mga minamahal. Alam niyo, binago din ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, habang nanonood ako, mga minamahal, na naginip po ako doon sa pinapanood ko, mga minamahal. Habang nanonood po ako, makasanibot ang panuorin, mga minamahal. Nagdilim po yung screen, mga minamahal.
At bumungad po ang mukha ni Satanas doon sa screen na yun, mga minamahal, lilisik, namumula. Mabalahibo siya lumabas doon sa TV screen. Mga minamahal, hinabol niya po ako, mga minamahal. Talaga parang hindi pa naginip, parang nangyayari pong tunay, mga minamahal. Noon po doon ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko pa pong dagdagan, mga minamahal, yung aking patuto. Diyan po sa Elguira, mga minamahal, sa ospital ng Elguira. Una pong ginawa ng himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung aking apo, 2 linggo niya po dyan, mga minamahal. Yung nga lang, hindi po diretso yun. 3 to 4 months po yung aking apo, mga minamahal. Mayroon po siyang pneumonia, mga minamahal. Kaya lahat ng dinududo niya, mga minamahal, nagbabawas siya, mga minamahal. Hindi po maganda yung pagbabawas niya. Malabnaw po, mga minamahal, hanggang pumayat po yung bata, mga minamahal. Yung pangalawa, mga minamahal, yung pinunta po, mga minamahal. Kasi po yung mga biyanan ko, mga minamahal, hindi mananampalataya para sa akin talaga, hindi ko dadalhin sa ospital yun, mga minamahal, yung apo kong yun. Alang-alang doon sa mga, doon po sa kabila side po ng aking, doon po sa mga, Ibalai, ang tawag doon, mga minamahal. Ayun po, gusto nila sa mga hospital na private. Dinala po dyan sa BMU, tinanggihan po yan, mga minamahal. Nirefer po dito sa Elguira, mga minamahal. Hanggang sa yung pangalawang ipinunta doon, mga minamahal, naroon po sa kanila, pinainom nila ng kalamansing, purong kalamansi, mga minamahal. 3 to 4 months, laging sinisipon yung kanyang pagbabawas, talagang malabnaw, mga minamahal, kahit anong klaseng gatas, mga minamahal. At doon po, nagbawas po ng dugo ng pinainom po nila ng kalamansi, mga minamahal. Alam niyo po yung batang yun, mga minamahal, wala ng pag-asa, mga minamahal. Nagbabawas na po siya ng dugo, mga minamahal. Para na po siyang Christmas tree doon sa kanya, nilalagay sa kanya na dextrose, mga minamahal. May antibiotic, tsaka yung supplement para sa kanya, mga minamahal. Hanggang kulay talong na po yung bata, mga minamahal. Tuloy-tuloy po nagbabawas ng dugo, mga minamahal. Tinitingnan ko po yung binabawas niya, parang bituka na po, mga minamahal. Ganun po yung binabawas niya, puros balot po ng dugo, mga minamahal. Hindi na po kumikilos yung bata, mga minamahal. Kulay talong na po, mga minamahal. Ang sabi po ng doktor, upiran mo yung bata, 3 to 4 months, hindi na kumikilos, mga minamahal. Alam niyo po, sabi ko sa aking kapatid, mga minamahal, sa kanyang nanay, mga minamahal, ay kapatid yung anak ko, mga minamahal. Sabi ko sa kanya, kung gusto mong gumaling yung anak mo, mag-aalay tayo ng pag-aayuno ka. Kung nag-aalay po kami ng pag-aayuno, 3 days, mga minamahal. Talagang wala na po, talagang pag-asa yung bata, mga minamahal. Pagkatapos mo namin mag-ayuno, linggo po, mga minamahal, pagkatapos ng gawain natin, mga minamahal, pumunta po kami doon, mga minamahal. Andun po na lahat yung aking mga mahal sa buhay, yung mga bilas ko, yung aking balay. Sabi niya, nagkaroon ako ng apo, sabi niya, ganyan pa, sabi niya. Wala na po, talagang pag-asa, mga pinag-uusapan nila. Andun nga po ako sa kabagan ng mahal na Panginoon. Huwag kayong mawala ng pag-asa, kako, yung batang yan pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa araw na ito, kako, ipapanalangin natin, huwag niyong isipin na hindi gagaling yung bata. Isipin niyo, pinagaling na ng ating Amen. Praise the Lord. Amen. O yun po, mga minamahal. Katapos po noon, mga minamahal, noong may panalangin po sa paunang panalangin natin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, yung pong bata, mga Mailians po, mga minamahal. Alam niyo po, 12:00 yata ng gabi yun, mga minamahal, nag-ring po yung cellphone, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung bago mag-ring yung mga minamahal, wala na yung bata, yung mapapaalam na yung apo natin, sabi niya, tumitirik na, ilang bis nang tumirik yung mata. Hindi ako pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, yung pong malalim na ang gabi, mga minamahal. Biglang tumawag yung aking mahal na asawa, mga minamahal. Maganda po yung dating, mga minamahal, ang dumating sa akin. Sabi niya, yung bata, sabi niya, nagbawas siya, wala ng dugo. Sabi niya, tumingin ang dudo. Sabi niya, marami siyang dinudo. Sabi niya, Amen. pinagaling na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo po, kinabukasan po, mga minamahal, yung bata, pwede nang ilabas, naglalaro na po yung bata, mga minamahal. Amen. Ganyan po, gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nais ko po sana dagdagan mo at maigsi po yung buhay na, yung oras po natin, mga minamahal, yung nangyari po sa aking pangalawa sa Elguira. Wala na po talaga, mamamatay na po ako. Yung mga punta po doon, mga beloved elder, pinapanalangin na lang po ako. Sabi ng mga punta po doon, talaga mamamatay na, wala ng pag-asa. Alam niyo po, grabe po yung nangyari sa akin, mga minamahal.
Buo kong lalamunan dito po, lahat sa ilalim mga minamahal. Puros nana po yan mga minamahal. Hanggang nagsiputukan po hanggang sa akin pa mga minamahal. Yang karamdaman kong yan mga minamahal. Pinag-uusapan na nga po ako mamamatay na ako, inabot po ako ng hindi po ako kumain mga minamahal, uminom ng tubig. Dahil hindi po ako makalunok, hindi ako makainom ng tubig. Siguro 40 days o mahigit mga minamahal. Payat na po ako mga minamahal. Ganyan po yung naging kalagayan ko mga minamahal. Umasa pa rin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng gusto nila tinanggihan ko, pati yung sa infectious specialist mga minamahal, pag hindi ka nagpa-injection ng tetanus, sabi niya, maapekto na yung utak mo, yung puso mo, yung kidney mo, mamatay ka. Tinanggihan ko po yun mga minamahal, hanggang sa mamatay na lang po. Nagbawas na po ako ng dugo, mga minamahal, humihina ako, bawas na ako ng dugo, hindi na ako makalakad. Lahat may sugat ng bukong katawan, napuputukan. Sabi ng kapatid natin, hindi ba sinabi sa yung cancer yan? Dahil yung lumalabas sa akin, mga liptod, nakita niyo po ito, talagang sugat sa ilalim. Puros na nasabi ni Dr. Gira, grabe na yung karamdaman mo. Ngunit sa mahal na Panginoon, mga minamahal, lumabas ako, grabe yung karamdaman ko. Sa bahay ako, mahal na Panginoon na magpapagaling sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, sa kabaga ng ating pinakamamahal na panadagdagan pa, grabe pa yung nung umuwi pa ako, ang dami ng mga nana, mga minamahal, lahat ng katawan ko dito. Makita niyo po, grabe po yung dyan sa pa ako, mga minamahal, hanggang sa tinanggal ko na rin po sa bahay, yung mga dextrose, ganyan, bahala ng mahal na Panginoon. Nakalagay yung NGT sa akin, pinatanggal ko na po, mga minamahal. Umasa na lang pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nung nakita na mahal na Panginoon, habag po sa akin, alam niyo po, October 28, unang dalaw ko po dito, December po, yung Thanksgiving natin, mga minamahal. Sabi ko sa Malapin, gusto ko makadalo ng Thanksgiving, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, naglalakad po ako dyan. Grabe yung sugat ko mo, yung aking lalamunan, mga minamahal. Nung sumampalataya po ako, natuyo po lahat, mga pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po ako uminom ng gamot, mga minamahal. Hindi po ako uminom ng gamot, mga minamahal. Lahat pinag-uusapan na ako, mga minamahal, doon sa amin, mga minamahal. Araw-gabi po, mga minamahal. October, November, December, January, mga minamahal. Wala pa akong tulog, mga minamahal, araw-gabi po yan. Wala akong tulog, mga minamahal, napakapayat ko na. Mot ang Diyos natin dakila, gumagawa talaga ng dakilang tandahin, malawlang imposible sa Kanya. Sumampalataya ka naman. Nung nakita kong mga minamahal, natuyo po yung mga sugat-sugat ko dito, mga minamahal, sumunod yung leg ko, tapos sunod-sunod na po sa ilalim nito, makita yung bibig ko, yung ilalim ng ilong ko, yung mga paa ko, yung matagal yung paa ko, mga minamahal. Narito, nagpapatuto ko kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pangkalatang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada. Totally pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ang sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, tinipid pa yan. Amen. Amen. Tipid yan, mga minamahal. Dahil talagang kapag tayo tumatagal, talagang madami tayong dapat ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Subalit nga, ngayon nga ay linggo, mga minamahal. At tayo po ay magkakondak po ng ating pong Holy Supper, mga minamahal. Kaya po kinakailangan ay talagang i-direct to the point talaga natin yung ating mga pasalamat sa ating mahal na Panginoon. But welcome po namin kayo at sana lubim mahal na Panginoon makasama namin kayo sa overnight prayer. Mahaba-haba talaga, magdamang ang panalangin yan. Mapapakinggan nyo ang buong mga pagpapala na natanggap ng mga anak ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Niling ko po lahat tayo tumayo at samahan po natin ang ating mga minamahal na mga chikiting sa kanilang pasalamat sa ating malapit. Now, beloved brethren, let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Blessed be the Lord, oh my soul. Lord, you are my God, take control. To you I give my life, God, it's yours. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. It's you who heals and forgives. It's you, Jesus, I believe. You are God. Praise the Lord. You're the God of miracles. Praise the Lord. Hallelujah. You're the God that makes me whole. I
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lord, you are my God. Take control. To you I give my life. Praise the Lord, hallelujah. God, it's yours. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. It's you who heals and forgives. It's you, Jesus, I believe. You are God. You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. You are God. Praise the Lord, praise the Lord, praise the You're the Lord. God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. Oh, longs to you. My soul longs for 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 you. Praise the Lord, praise the Lord. My soul longs for you. My soul longs for you. My soul longs for you. You are God. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. You're the God of miracles. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. You're the God that makes me whole. I will worship. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Worship you. You are God. Amen. Hallelujah. You're the God of miracles. Glory to Jesus. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. You are God. Praise the Lord. Hallelujah. The God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. You are God. You're the God
Praise the Lord. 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 You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Glory to God. God bless you, Lubot Koy. Amen. Our God is a God of miracles. Amen. Amen. Kaya nga yung pangalan ng ating banal na gawain, mga minamahal, Jesus Miracle Crusade. Amen. Sapagkat puno-puno hinang-himala ang ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Pero tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay ang pagkatong sa sunod na magbahagi ng kanyang pasasalamat, ang ating pong beloved sister Hilda Segundo. Amen. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Jodel Aquino. Beloved youth and single choir, please prepare. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. At nagpapaabot din po ako ng dobleng paggalang sa ating mahal na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa patuloy na pag-alaala natin sa mga naiwang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina si Almeda at sa kanilang mga beloved children. At nagpapaabot din po ako ng pagbati sa ating ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang beloved daughter, sa mga beloved workers, sa mga elders, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o datihan, sa ating mga live webcast viewers, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may papahayag ko na naman pong muli ang kanyang ginawang kabutihan sa aking buhay. Nakilala ko po itong gawain na ito, dahil sa aking beloved husband. Kapwa po kami noon may trabaho sa dako ng Metro Manila. Akala ko po noon masaya na kasi kumpleto ang pamilya, may trabaho, may tahanan. Subalit isang araw po nawalan po ako ng trabaho, nagkasakit po ako, na-stop po ako sa trabaho noon. Nagpa-doktor po ako, sinabi po ng doktor, fit to work po ako. Subalit iba po talaga ang aking pakiramdam. Nagpatingin po ako sa iba, subalit hindi pa rin po ako gumagaling. Kaya ang sabi sa akin ng aking beloved husband, dumalo ka sa dako ng Amoranto. Alam niyo po, nung time na yon, talagang pagpunta ko po sa dako ng Amoranto, sa paghakbang ko pa lang po dun, sa pag-akyat ko lang po dun sa hagdanan, talagang damang-dama ko na po ang presensya niya. Amen. Praise the Lord. Tapos po, alam nyo, pagdating ko po doon, yung mga nararamdaman kong hindi kaaya-aya, talagang inalis ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kaya, nagpatuloy po ako dumalo ng 3 times a week. Hanggang sa, hindi ko na po namalayan na 3 months na palang nakakaraan. Sabi ng babalik na po ulit ako nun sa aking trabaho, subalit hindi ko na po yung tinanggap. Nagpatuloy na lang po ako sa pagdalo 3 times a week sa ating banal na gawain. Tapos po, ang isip ng Diyos ay di mo matataro. That's right. Wala pa pong 1 year noon, talagang kahit pinagpala ng isang tahanan dito sa dako ng Pangasinan. Praise the Lord. Hindi ko po lubos maisip noon bakit dito sa probinsya. Dahil wala po talaga akong balak tumira dito sa probinsya. Subalit, ito po pala ay kapamaraanan ng ating mahal na Panginoong Hesus, na dito ko po masasabi na ang Diyos sa ministeryong dito ay Diyos na buhay. Amen. Diyos Praise the Lord. Hallelujah. Kaya, alam niyo po, sa patuloy naming pagdalo, talagang pinagkaloob ng ating mahal na Panginoong Hesus ang kanyang mga pangako. Subalit,
lahat noon ay may pagsubok. Subalit, kailanman hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Tapos po, umakyat po kami bilang isang mga awit sa kahabagan lamang po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Talagang isinantabi ko po ang lahat para makasunod lamang po sa kalooban ng mahal na Panginoong Hesus. Tapos po, last July lang po, ngayong taong ito, talagang sinabi ko po na ako ay bababas bilang mga awit. Subalit, hindi pa po natatapos ang gawain kasi Sunday service po noon. Sabi ko talagang magpapaalam na ako, hindi na ako magpapapigil, papaalam na ako. Subalit po, dun, nag-preach po yung July 11 po, nag-preach po ang ating elder. Talagang nadama ko po, na-lift up po talaga ako noon, nadama ko po kaya altar call po noon, humihingi po ako ng kahabagan sa ating Amen. pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoon, Hallelujah. sa aking nasabi, sa aking nasambit. Tapos po, alam nyo, ang nangyari sa akin noon, pagtaas ko ng 2 kamay ko, talagang nanigas po ako noon. Talagang na mild stroke na po ako noon. Tapos parang may bumubulong po sa akin na sabihin ko na po sa aking katabi. Habang nakakapagsalita pa po ako, kaya sinabi ko po sa aking beloved sister-in-law na yung kamay ko naninigas. Hindi ko na maitaas, hindi ko talaga siya may galaw ng mabuti. Kaya sabi niya, kuha raw siya ng mainit na tubig. Kaya sabi ko, sige. Tapos napakainit po noon, sobrang init ng kinuha niyang mainit na tubig, nilagay na nasa baso. Paghawak ko po noon, nahawakan ko, tapos itinaas ko pong ulit. Tapos humihingi po ako ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, instant, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kinabukasan po, nagpunta po ako sa doktor, sa espesyalista. Ang sabi niya po sa akin, ano ba nangyari, ganito. Kinuwento ko po sa kanya. Ang sabi niya po sa akin, hanga ako sa iyo kasi ang iba niyan, dadalhin na talaga sa ospital. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil lagi tayong nandito sa ating banal na sambahan at tayo pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil hindi solusyon ang pagbaba bilang isang mga awit. Kundi kung may pagsubok man, patuloy lang tayong sundin ang ganyang banal na kalooban. Amen. Praise the Lord. At makikita rin natin sa paglipas ng araw, makikita natin ang pangako ng Diyos ay talagang tinutupad niya. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya sa aming buhay. Ang pinapadaban niya po lagi sa amin ang peace, love, unity, and understanding sa buong pamilya po namin. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa katapatan sa pagbibigay ay susi ng pagpapala. Alam niyo po, talagang dumaan ang pandemic, talagang lahat ay nahirapan, lahat ay sinubok. Subalit, sa patuloy na pagsunod natin sa kalooban ng mahal na Panginoong Hesus, kailanman hindi namin nadama na kami naghirap, na kami kapos. Kaya salamat sa ating Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat na pupupurit. Pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunan yan. Tunay nga po mga minamahal, sometimes dumating tayo ng mga pagsubok, palalamig. Amen. Normal lang yan mga minamahal. Pero ang masakit at huwag na huwag natin gagawin mga minamahal, yung bang nap-less value natin yung ating katawagan bilang mga awit ng ating mahal na Panginoon. Amen.
para bang napakadaling ipagpalit. Amen? Tandaan niyo, sinabi ng Biblia, darating ang panahon, magkakaroon mga tribulation, great tribulation, para lang itakwil mo ang mahal na Panginoon. Hindi pa nga dumarating sa great tribulation simpleng katitisuran lang, ipinagpapalit at itinatakwil na natin. Amen? Paano tayo makarating doon? Amen? Dapat be prepared for more. At saka talagang mas grabe pa mga minamahal dahil talagang yan tayo inihanda ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya kapag ngayon, kung simpleng problema lang, huwag kang bumigay. Amen. The more na dapat tayong kumapit at maglingkod sa katawagan sa ating mahal na Panginoon, gawin natin yung katawagan. Amen. Sapagkat from there, it will flow the grace of God. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Habang naganda ang ating mga beloved youth choir members, ay tayo muling umawit, tumayo at tayo umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us. Create in me a clean heart, O God, and with the right spirit, oh, create in me a clean heart, O God, and with the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and in the right spirit within me. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga beloved brethren. Let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon.
Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Amen. Palakpakan pa natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you've paid, bearing all my sin and shame. In love you gave and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for His hand. Wash me in your cleansing flow. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy Praise the Lord. is the Lamb Praise the Lord. seated on the throne. Crown you now with Praise the Lord. many crowns. Hallelujah. You reign victorious. I am lifted up. Jesus, Son of God, the darling of heaven, crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Thank you for the cross, Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you for the price you paid. Amen. Hallelujah. Bearing all my sin and shame. In love you came Hallelujah. and gave amazing grace. Thank you for this love, Lord. Thank you for the name. Praise the Lord. Hallelujah. Wash me in your Amen. Praise the Lord. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. Crown you now with many crowns. You reign victorious. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. High and lifted up. Jesus, Son of God, crucified.
Hallelujah. Worthy is the Worthy is the Lamb. Worthy Worthy is the Lamb. Worthy is the Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Worthy is the Lamb. Worthy is the Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Seated on the throne, crown you now with many crowns. You reign victorious, high and lifted up. Jesus, Son of God, the darling heaven crucified. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Sabi nga, worthy is the Lamb. Amen. The darling of heaven is crucified. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, kapag aawit tayo, sabi nga, umawit na may pag-unawa. Amen? Kapag inuunawa natin mga lyrics na yan, imposibleng hindi mo maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Amen? Amen? Kaya nga mga the darling of heaven, yun lang yung salitang yan. Darling, paborito sa kalangitan, bumaba na crucify para sa iyo at sa akin para tayo maligtas. Palapakan po natin ang ating Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Hindi basta-basta yun mga minamahal yung darling. Ibig sabihin mga minamahal na mahal sa kalangitan. Siya mga minamahal grabe. Tapos bibitawan para lang ikaw at ako maligtas. It is a big thing na dapat nating ipagpasalamat sa ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen? Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Praise the Lord. Glory to God. Amen? Kapag kumilos ang banal na presensya ng Diyos, sige po, kulang tayo ng oras. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved brother Jodel Aquino. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala ng ating Diyos na buhay. Sundan po siya ng huling magbigay pa sa salamat ang ating beloved sister Divine Grace niya. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpuri, paglalahati, pagdakilay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako rin pinagpapabot po ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda na isang mapagpalang tanghali po sa kanila, maging sa patuloy na pag-alala ng mga ginintoang turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa kanilang mga beloved children at sa ating pong mga kapiling na beloved elders at sa ating
pong mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, maging sa kanyang buong pamilya, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man o datihan, maging sa ating mga live webcast viewers, isang mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito na maihag ko po muli ang kanyang mga himala, kadakilaan sa aming buhay mga minamahal. Andiyan na pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na magdadalawang taon na po ang pandemyang ito, ngunit magmula nung umpisa hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, hindi po namin naramdaman na kami po ay pinabayaan ng Praise the Lord, pinakamamahal amen, na hallelujah. Nariyan ang kanyang pag-ingat mga minamahal magmula nung nag-start po yung ECQ dito sa San Carlos, mga minamahal, na naranasan po namin mag-bike, maglakad mga minamahal, na bagamat nariyan ang mga pulis na lumilibot sa mga kalsada mga minamahal, lalo po dyan sa highway mga minamahal, ay nariyan ang pinang-ingatan kami na ating pinakamamahal na Jesus ang nakakarating na maluwalhati sa banal na gawain mga minamahal. At minsan pa po mga minamahal, nung time na yan mga minamahal, naranasan din po naming usigin kami mga minamahal dahil sa aming pagdalo, dahil sa higpit nga po mga minamahal, andyan na pinagbabawal po yung pagtitipon sa mga ganitong gathering po mga minamahal. Andyan mga minamahal na pagdating po namin sa mga checkpoints mga minamahal, tinatang nila kami kung saan kami pupunta mga minamahal, sinasabi po namin na sa banal na gawain. Andyan mga minamahal na sinusumbat nila sa amin na sino ang pastor ninyo? Bakit kayo pinapabayaan na gumalagala samantalang siya, ligtas siya, saan siya? Sinasabi nilang ganun mga minamahal. Andyan na minsan sinasabihan din kami mga minamahal na umuwi na lang daw kami dahil nagsasayang lang kami ng oras mga minamahal, at sinasabihan kami na tulog ang Diyos. Sabi na mga minamahal, pinagtatawanan kami mga minamahal. Ngunit dyan po namin napatunayan, nakasama po namin ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, Ang amen. kanyang pag-iingat mga minamahal, naligtas pa rin po kami, hinihipo sila mga minamahal, at ligtas rin po kami nakakarating sa ating banal na gawain mga minamahal. At andyan na pinapasalamatan po namin yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At mga minamahal, may share ko din po ang himala at kadakilan ng ating pinakamamahal na Jesus na ipinamalas sa aming beloved mama last October lang po mga minamahal. Andyan na napakalaking pagsubok po mga minamahal ang dumating sa aming pamilya, lalo na po sa aming beloved mama doon sa Dako ng Barin mga minamahal. Andyan na hindi po namin inaasahan yun mga minamahal. Ngunit nariyan mga minamahal na sa panahong yon, nung last month lang po mga minamahal, sa pagiging mabait po ng kanyang mga amo mga minamahal ng mga ilang buwan po mga minamahal, andyan na may kapalit po pala yun mga minamahal. Andyan na yung nung time po, nung last month lang po na talagang nagkaroon na po ng problema sa kanilang pamilya mga minamahal. Andyan na aming beloved mama ay nadami rin po mga minamahal. Andyan na mag-isang buwan po mga minamahal na hindi po namin siya makontak, wala po kaming communication mga minamahal. Andyan na nag-aalala po kami bilang isang tao mga minamahal dahil hindi namin alam ang kanyang kinalalagyan mga minamahal. Ngunit nariyan mga minamahal, sa una't panalangin po natin beloved Honorable Pastor Will Disrada Almeda sa pag-ayuno mga minamahal, pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Nariyan ginabayan po ang aming beloved mama na hindi po siya pinabayaan doon mga minamahal. Andyan na siya po mga minamahal, ay hindi po namin alam na ang aming beloved mama ay na-hold na po mga minamahal sa accommodation. Ngunit mga minamahal, andyan na pinatunayan po muli na ating pinakamamahal na Jesus, nakasama po niya aming beloved mama, mga minamahal, na hindi po niya pinabayaan aming beloved mama. Andyan na sa pag-iingat mga minamahal, pagpuproteksyon sa aming beloved mama, mga minamahal. Andyan ang pag-iingat maging sa kanyang pag-uwi dito sa ating bansang Pilipinas. Nariyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus maging sa mga medicals na ginawa sa kanya mga minamahal, sa mga swab test. Andyan na nag-negative po mga minamahal, kaya taos puso namin yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Minsanan po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus ang lahat ng mga pagpapalang pinagkakalob sa buong pamilya namin mga minamahal, sa pag-iingat lagi sa aming mga minamahal, sa pagpasok namin beloved ate sa trabaho at pagdadrive araw-araw mga minamahal. Andyan ang pag-iingat natin pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus ang lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal, higit-higit sa pagpalang spiritual, at bagamat di po karapat-dapat, sa patuloy lang po na habag ng ating pinakamamahal na Jesus na rin ang patuloy na gagamit sa kanyang banal na gawain. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal.
Amen. Glory to God. Amen. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tayo na po idadako sa huling magbigay pasasalamat sa ating mahal na Panginoon, ang ating pong beloved daughter ng ating pong beloved daughter and preacher, beloved Sister Divine Grace Near. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Please prepare. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda, sa kanila pong mga buong Almeda family po. Sa inyo po, sa akin po mga kapo manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan man, mga datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Amen. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po, ngayong araw na to nabigyan po ako ng pagkakataon na maipahayag ko nang maalala ko muli ang mga kabuti-buti at kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, sa mga hindi na po nakakaalala, sa mga hindi na po nakakakilala sa aking beloved mother, sa darating po kasi na November 15, mga minamahal, ang kanyang kaarawan sa laman, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi po ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil wala na pong aking beloved mother. Pero nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil binigyan ako ng mahal na Panginoon ng isang nanay na talagang hindi lamang bilang anak, bilang tao ako tinuruan, ngunit ginaid din po niya, hindi lamang ako, pero ang lahat po ng naging kasamahan ko sa mga pagiging mga awit nila, talagang ang bawat isa po sa atin ay ginaid ng aking beloved mama. Pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon dahil gaya nga po ng sinabi nila, wala nang ibang katulad ang mga nanay, mga minamahal. Amen. At alam ko Pastor. po mga minamahal, ang ating beloved Ate Les ay wala nang magiging katulad hanggang sa panahon na to. Alam niyo po mga minamahal, nais ko lamang pong sariwain ang lahat ng kanyang mga patotoo, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved mother po nakakilala po sa iglesia na ito dahil po sa karamdaman ng kanyang beloved, ang aking pong beloved lola. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, nagkaroon po ng cancer sa matres ang aking beloved lola. At alam niyo po yung stage 4 na cancer, mga minamahal. Sinabi ng doktor, wala ka ng pag-asa, hindi ka na magkakaroon ng anak. Tatlo na po sila noon, mga minamahal. Imagine mga minamahal, matatanda na po yung magkakapatid na aking beloved mother at yung dalawa pa po niyang kapatid. And that time, mga minamahal, napakarangya ng kanilang buhay. Ngunit, nung dumating sila sa doktor, lumapit sila sa doktor, walang nagawa yung pera na meron sila. Alam niyo po mga minamahal, that time sabi ng doktor, lahat ng gusto ng nanay mo, ipakain mo na. Sabi po sa aking beloved lolo, lahat ng gusto ng asawa mo, ipakain mo na dahil tinaningan na po siya ng buhay, mga minamahal. Hanggat sa isang araw, mga minamahal, nagkrusada ang ating beloved and honorable pastor, doon po sa dako ng Manila. Alam niyo po mga minamahal, narinig po ng aking beloved lolo ang panawagan ng ating minamahal na pastor. Kung ikaw ay may problema, may mga karamdamang wala ng kalutasan, dumalo sa Jesus Miracle Crusade. Praise the Alam niyo Lord. po, Amen. mga minamahal, lumapit po yung aking beloved lolo at sinabi niya, walang imposible sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, sa madaling salita, that was, kung hindi po ako nagkakamali, July, nung nakakilala po ang aking beloved lolo. At alam niyo po, dinala po nila ang aking beloved lola. Nagulat po ang lahat. Hindi na po nila hinihiling na mapagaling ang aking beloved lola. Pero pagdating po ng December, mga minamahal, nagtaka po silang lahat. Naghahanap yung lola ko ng mangga, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, nagpa-counsel po yung aking beloved lola sa ating beloved and honorable pastor. Sabi po niya, alam mo kapatid, pinagaling na ng mahal na Panginoon ng iyong asawa. Magpa-check up ka dahil buntis na ang iyong asawa. Praise the Lord. Mga minamahal, imposible sa mga doktor dahil wala na nga pong matres, paano mabubuntis, mga minamahal. Pero pagkatapos ng ilang taon, mga minamahal, ipinanganak po yung bunsong anak ng aking beloved lola, yung bunsong kapatid po ng aking beloved mother. Kung sino pong, wala pong makakagawa na tao niyan, kundi ang ating pinakamamahal. That's right, Jesus amen. lamang. Alam niyo rin po mga minamahal, way back 2013, 2014, kung hindi po ako nagkakamali, alam niyo po, nandito na rin po kami noon sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. At alam niyo po mga minamahal, talagang
Kapag mahal ka ng mahal na Panginoong Jesus, papaluin at papaluin ka niya para paalalahanan ka. Alam niyo po mga minamahal, yung aking beloved mother, hindi ko po sa dinadown yung aking beloved mother, pero isang patotoo po niya ito nung siya po ay nabubuhay. Alam niyo po mga minamahal, sabi po niya, dahil po yung aking beloved father po, which is ang ating beloved ordained preacher, dumako po yan sa dako ng Coron, Palawan para magkrusada mga minamahal. Andiyan pa po ba kayo, mga minamahal? Amen. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, nung nagkrusada po aking beloved father, sabi na aking beloved father, sweetheart, magkukrusada kami. Alam niyo po, mga minamahal, bilang isang nanay, alam ko po, naiintindihan po ng mga nanay ito, meron pong mga pagkakataon na talagang ikikip na natin yung pera na meron sa atin. Pero hindi po yun ang kalooban ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, that time, mga minamahal, pinakaunang krusada sa dako ng Coron, Palawan. Ang dala-dala lamang po ng aking beloved father na pera, 2,000. Umalis po siya mula dito hanggang papunta ng Coron, Palawan. Imagine nyo mga minamahal, paano ka magkukrusada? Napakalaking lugar nito. Nagkrusada po ang aking beloved father, 2,000 lang ang laman niya. Alam niyo po mga minamahal, saksi po ako dun sa paalala ng mahal na Panginoon. Dahil that time mga minamahal, talagang may dinaramdam na po ang aking beloved mother. Pagdating po dyan sa kwarto niya mga minamahal, hindi na po siya makatulog, hindi na po siya makakain ng maayos. Hinahanap niya ang aking beloved father. At alam niyo po mga minamahal, nung nag-confess ang aking beloved mother, sabi po niya sa patotoo niya, huwag na huwag natin pagdadamutan ang banal na iglesia ng mahal na Panginoon dahil hindi yun ang kalooban ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po ng pagkakataon na yan, talagang nandiyan na dumaan kami sa matinding pagsubok. Pero alam niyo mga minamahal, yung krusada natin sa Coron, Palawan, ilang libo ang iniligtas ng mahal na Panginoon. Praise the Ilang Lord. mga bulag ang nakakita. Amen. Ilang mga pilay ang nakalakad. Maraming iniligtas ang mahal na Panginoon. Yun ang naging outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. Dahil sa pagtatapat natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, that year, 2014, talaga pong dumaan ng comatose pong aking beloved mother dahil po na-diagnose siyang may enlargement of the heart. Lahat na po ng komplikasyon na masasabi niyo, may diabetes, lahat. Tinakbo po namin siya dyan sa dako ng Bernal. Alam niyo po mga minamahal, sabi po ng doktor sa aking beloved father, Mister, tawagin mo na yung Diyos mo. Dahil yung misis mo, ilang araw na lang ay itatagal niya. 10 araw siyang nakomatose, mga minamahal. Alam niyo po, that time wala pong ikibang ginawa ang aking beloved father. Kayo mga minamahal, katuwang namin kayo pinanalangin sa unang talangan ng ating beloved Amen. Praise the Lord. Almeida. Sabi ng doktor, mamamatay ng aking beloved mother. Pero ang pananampalataya natin, pag hindi matitinag ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang pananampalataya ng aking beloved father. Sabi niya, nung nasa ospital kami, isang beloved children lang ang dumating dito sa hospital na ito. Buhay ang aking asawa. Sabi ng aking beloved father, mga minamahal. Alam niyo po, that was Wednesday service ng umaga, ng gabi, mga minamahal. Alas 7 ng gabi, mga minamahal. Dumating ang ating beloved Tita Peach, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. At alam niyo po, mga minamahal, minsan, yung hinihiling natin ganito lang, pero ang ibibigay ng mahal na Panginoon, mas more pa, the best palagi. Kinabukasan, mga minamahal, alas 4 ng umaga, dumating ang ating beloved Minister Pogs. Walang ibang nabanggit ang aking beloved father, kundi, buhay ang aking asawa. Buhay ang aking asawa. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil dinugtungan pa po niya ng 5 taon yung buhay ng aking beloved mother. At alam niyo po, mga minamahal, lahat ng mga aral at turo na merong iniwan sa akin, sa inyo po mga beloved kapatiran na nakakilala pa po, sa mga choir members pa po sa aking beloved mother noon, talagang i-cherish po natin yan hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Alam niyo rin po, mahal na Panginoon, last na po, bago po ako magtapos, alam niyo po, naalala ko po na naituro din po sa akin ng
aking beloved parents, ng ating beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda dito sa iglesia na ito, na kapag nagtapat ka, ang lahat ng mga pagpapala na ito ay susunod na lamang. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po makakalimutan dahil yung pagpapala po ng mahal na Panginoon magmula noon hanggang ngayon, may mga pagkakataon na minsan akala ko, magkukulang na ako, pero sinabi nga, hindi nagiging late or nagiging advance ang mahal na Panginoon. Eksaktong-eksakto. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nung minsan pong may dumating dito na galing Qatar, alam niyo po, nagpatotoo sila. Doon daw po sa dako ng Qatar, challenge nila ang lahat. Nagtapat sila, sinubukan nilang mag 50%. Estudyante pa lamang po ako that time, mga minamahal. Sabi ko, kung sila nga ng mga outsider, pinagpapala ng 50% giving, bakit ako? Beloved worker ako, so dapat mas magtatapat ako sa mahal na Panginoon. Dahil kung hindi ako magtatapat, paano ako pagpapalain ng mahal na Panginoon? Alam niyo po mga minamahal, sinimulan ko po sa 30% na binibigay sa mahal na Panginoon. Hanggang habang tumatagal, nagkakaroon po ako ng sahod, mga minamahal. Ginawa kong 40, 50, 60%, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi bulag ang mahal na Panginoon para pagpalain tayo, mga minamahal. Amen. Dahil magmula po ng bata pa po ako, hanggang sa nagkatrabaho ako, mga minamahal, yung sinasabi nila dito, na overtaken ka ng pagpapala, hahabulin ka ng trabaho. Totoo po yun. Praise the Lord. Naranasan ko po, sinubukan ko magbigay, simulang pagbibigay ko mga minamahal, 50 pesos. Hanggat sa naranasan ko mga minamahal, grabe magpala ang mahal na Panginoon. Nasubukan kong magkaloob ng mga dolyar hanggat sa mga oras na ito patuloy pong nagtatapat sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung pagpapala ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi po puro financial. Pero alam niyo po mga minamahal, yung pagpapala ng mga peace of mind, mga minamahal, pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon dahil kung makikita niyo po, alam ko po lahat tayo ngayon sobrang active na sa social media. Lahat ng nasa social media sinasabi nila, kapag may problema ka, kapag nararamdaman mong malungkot ka, okay lang yan, lumapit ka sa doktor. Pero sabi ko mga minamahal, ang mga tunay na anak ng Diyos, lalapit lamang, dadalo lamang Miyerkules, Biyernes, Linggo, magtapat sa kalooban ng mahal na Panginoon, sumunod sa kabanalan, hindi tayo pagkukulangan ng mahal na Panginoon. Yung Praise the pagpapala Lord, ng mga amen. minamahal, alam niyo po, totoong siksik, liglig at umaapaw mga minamahal. Kaya mga minamahal, hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At diyan na po nagtatapos yung ating pong pakikinig na mabuhay na patuto. At tunay nga po mga minamahal na talagang ang mga patuto na yan, ibinigay ng Diyos upang ating pong panampalatayanan, mga minamahal. At tayo matuto dyan, mga minamahal. At kapag nangyari sa atin, gawin din po natin. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Sabi nga, our God, na ating pinaglingkuran is not a respecter of person. Hindi po siya nagtatangi ng tao. Ikaw man mahirap, mayaman, may pinag-aralan, wala. Lahat tayo mahal ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang magpuri sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tayo na po ito mga minamahal as we welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved Jesus Finest Generation Choir.
Is the kingdom and the power
fragrance, sweet perfume. All-consuming fire fill this room. No more living in yesterday's grace. Oh Lord, pour out your power and your passion for your purposes today.
I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. Give myself away so you can. I give myself away. I give myself away so you can use me. Take my here I am. I give myself away, baby guy. I give myself away, so you can. I give myself away. I give myself away, so you can. Take my heart. Take my life. Let's serve you. Serve you. And all my cares. Lord, I praise and in your hands. I give myself away. I give myself away. So you can, Lord, I give. I give myself away. So you, Lord, I give myself. So you've been set and I give myself. My life is not my own.
praise you, Lord. Hallelujah. I give myself away so you can use me. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. Hallelujah. Hallelujah. I give myself away so you can use me. Hallelujah. Rika, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Napakadakila mo, alam Panginoon. Patuloy ba natin gawin? Ano binawamala, Panginoon? Mga ganyan, napakatamis at pala na presensya atin nararamdaman, mga binawamala. Awitan pa natin ang chorus na ito. Awitan pa natin, mga binawamala. I give myself away. Hallelujah, hallelujah. Ay, may magkayos ng tumalag. Sana sa mga hindi pa nakandara mo, na napakatamis at pala na presensya namin pinakamamahal, Panginoon. Huwag nating aksayin ang panahon, mga binabal. Tayo mo lahat, mga binabal, kinumalag. Nakilang Diyos na mamana. Talastas mo't nababatid, mga Panginoon, hallelujah. Ang kaibuturan na ay mga puso ito. At mansan kami nagkamali, nagkasala sa iyo. Aming nabigating iyo sa atong Espiritu. Forgive us, Lord, patawarin mo po kami. Huwag mo naman tignan ang mga karamihan po na. Linisin mo kami, mga Panginoon, sa lahat ng aming mga kalikuan. Mga Panginoon, harintanin mo naman mainam. Ang iyong napakatamis at banal presensya sa aming kalagitnaan habang aming hiningi ng kamatawaran ng aming pagkakasala ito. Sa mga mangyarang pangalan mo para Panginoong Isus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
sa landas ng pagdurusa doon sa Jerusalem. Mga tao ay nagtungot, naghintay, at nang mapagmasdan nila na si Kristo'y hinatulang mamatay, tuguan at mayroong latay ang buo niyang katawan, at sa ulo'y may korona ng tinik, at sa bawat hakbang niya'y paghamak ng mundo'y maririnig. Ang landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Langit ay nilisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Praise the Lord. Hallelujah. Ang landas ng pagdurusa doon sa Jerusalem. Mga tao ay nagtungot, naghintay, at nang mapagmasdan nila na si Kristo'y hinatulang mamatay, duguan at mayroong latay ang buo niyang katawan, at sa ulo'y may korona ng tinik, at sa bawat hakbang niya'y paghamak ng mundo'y maririnig. Ang landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y tubos. Langit ay nilisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Dugo niya'y tumigis nang tayo'y luminis sa krus, naganap ang kaniyang pasag. Sa landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y tubos. Langit ay nilisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin napakabait
at pinakamamalupay na Yesu Kristo. God bless you, beloved choirs. Maraming salamat muli sa aming pinakamamahal na Panginoon na hindi nagkakait ng pinakamainam na bagay para sa kanyang mga anak. Ang kanyang holy presence, mga minamahal ko, hallelujah, ay dumalay po ng masagana, mainam sa ating kalagitnaan. Tanda mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po ay mahal na mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ang banal na presensya ng mahal na Panginoon ay nararamdaman lamang ng kanyang mga tunay na mga anak. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At tayo po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan po ng pagbibigay ng ating mga ikasampung bahagi at mga handog. Ngunit bago lahat mga minamahal ko, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating mapagpalang Diyos, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. Iparinig natin sa Panginoon yung ating pong pinakamatunog, masigabong palakpak. Mga minamahal ko, hallelujah. At medyo nag-uusap ang mga beloved elders kanina, parang ang tamlay-tamlay natin para tayong sumasabay sa amihan ng Burmans, mga minamahal. Amen? Hindi dapat. Mga minamahal ko, ang Diyos na ating pong inaalaya ng mga pagsamba ay buhay na Diyos. Amen? Alalahanin po natin yan. I give double honor and respect sa ating pong minamahal na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa spiritual na buhay ng ating pong beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon, parang ating pong banal na iglesyang ito, mga minamahal ko, patuloy na makapagmisyon. Amen? Ang gospel of salvation ay ma-spread out, mga minamahal ko, globally, mga minamahal ko, hallelujah, buong mundo, mga minamahal ko. At nariyan ang kanila pong maitinalagang mga manggagawa, mga minamahal ko sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon ang binabaabot. At sa lahat ng ating pong mga kasamang beloved elders, at sa inyo po aking po may iniibig na mga kapatid sa mahal na Panginoon na narito, mga minamahal ko, hallelujah, patuloy na sumasamba, pinagtatrabaho ang kanilang mga kaligtasan. And of course, sa ating po mga webcast viewers, mga minamahal ko na patuloy na umaantabay, mga minamahal ko via Facebook live streaming. At tayo na rin po mga minamahal ko pwedeng i-access, mga minamahal ko, sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Magkasunod po nating basahin, mga minamahal ko, ang dalawang talatang ito, mga minamahal ko, sa aklat ng Deuteronomio, kabanatang 28, ang talatay 1 at 2, mga minamahal ko. Ang sabi dito, at mangyayaring kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. Sa talatang 2, at ang lahat ng pagpapalang ito'y darating sa iyo at aabot sa iyo kung yung didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Kung tayo ba'y masinop na nakinig ng mga patuto kanina, doon sa last na nag-testify, mga minamahal ko. Totoo nga, mga minamahal ko, na o-overtake sa atin ang pagpapala ng mga Panginoon. Nang sabi, siksik, liglig at umaapaw. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, pinagdiinan ng dalawang talatang ito, mga minamahal ko, kung atin daw pong didingging masikap. Hindi lamang, mga minamahal ko, papasukin po natin sa ating kaliwang tenga at sabay labas doon sa kanan. Amen? Pag sinabing didingging masikap, mga minamahal ko, we see to it, mga minamahal ko, na hindi lamang natin narinig, pinalampas, mga minamahal ko, na parang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi klarong tinig. Kundi, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong mga puso, mga minamahal ko, hallelujah, talagang isinasa puso natin. Amen? Isinasagawa po natin. Nang sabi nga, but we be doers of the word, not hearers only.
na tayo daw po'y tagatupad ng salita, hindi lamang pakinig. Palakpakan pa natin ng mas masigabong palakpak ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Napaka-sharp ng contrast, mga minamahal ko, ng pagkakaiba doon sa mga sumusunod at sa mga hindi sumusunod, nagbabaliwala sa bahaging ito. Amen? Kitang-kita ang ebidensya, ika nga. Sinabi ng Biblia, mga minamahal ko, hallelujah, doon sa mga sumusunod, sinasapuso nila, from the time, mga minamahal ko, they have heard of this exhortation, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang sila po'y nagtapat, mga minamahal ko. Anong naging resulta? Sila po, mga minamahal ko, inovertikan ng pagpapala, gaya ng ating pong narinig kanina, mga minamahal ko, mga dating hikahos sa kanilang pong mga buhay, na ano pat, mga minamahal ko, natupad ang sinalita ng Panginoon na sila po, mga minamahal ko, iaangat sa kanilang mababang posisyon, mga minamahal ko, from economic poverty, mga minamahal ko, to, mga minamahal ko, prosperity. Economic prosperity. Kaya nga, mga minamahal ko, ang sabi ng mga nagpapatotoo dito na sumunod, isinasapuso, mga minamahal ko, isinapuso, mga minamahal ko, ang pagbibigay na ito. Sila na raw po ay nagbibilang ng mga apartments. Ang sabi ng ating pinagbalang kapatid, mga minamahal ko, doon sa dako ng Amoranto, mga minamahal ko, meron akong 2 commercial building. Meron akong magarang tahanan sa isang subdivision, mga minamahal ko, at talagang nagbibilang ako ng mga SUV. Pag sinabing SUV, Sports Utility Vehicles, mga minamahal. Pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Makapalakpak po ba tayo, mga minamahal ko, sa ating dakilang Diyos? Subalit doon naman sa mga nagbabaliwala, talagang ayaw pansinin. Amen? Ayaw pa rin magtapat hanggang sa mga panahon na ito, mga minamahal ko, hallelujah. Anong nangyari? Sila po, mga minamahal ko, yung nag-struggle pa rin sa kanilang mga finances hanggang sa mga oras na ito. Amen? Pag sinabing nag-struggle sa finances, mga minamahal ko, talagang hindi magpang-abot, mga minamahal, yung kanilang kanilang tinatanggap, yung kanilang kinikita ay hindi sumasapat sa kanilang mga pangangailangan. Amen? Nang sabi nga, mga minamahal ko, sila daw po, mga minamahal ko, sinabi ni Propeta Hagay, sila raw po'y kumikita ng pinag-arawan at inilalagay lamang sa mga supot o sa isang supot na may mga butas. Hindi lamang mga isang butas, may mga butas. So, paano ka makakapag-ipon? Kapag ikaw, mga minamahal ko, gusto mo mag-save, amen? Lahat naman tayo gusto mag-save, mga minamahal ko, for the rainy season. Diba? Iba na yung may nasisave ka. Sapagkat kapag dumating ang pangangailangan, may madudukot. Amen? Pero ang sabi nga, paano ka makakapag-ipon? Paano ka pagpapalain kapag ikay kumikita ng pinag-arawan at inilalagay mo lamang sa supot na may mga butas? Pagdating mo sa bahay, wala nang laman sapagkat natapon na sa daan. Amen? Wala kang proteksyon sa mga mananakmal. Ibig sabihin, mga minamahal ko, dumating ang karamdaman, mga minamahal, wala kang pananampalataya. Amen? Yung kinita mong 10,000 na naisisave mo, dumating ang karamdaman. Emergency need, mga minamahal ko, ang gastos mo sa ospital, 15,000. So, negative ka na kaagad ng magkano? 5,000. Di po ba, mga minamahal? So, mga minamahal ko, hallelujah, talagang wala kang protection sa mananakmal. Talagang, mga minamahal ko, hallelujah, itong pagkakaiba, sharp contrast between, mga minamahal ko, doon sa mga sumusunod at doon naman sa mga hindi sumusunod. At ayaw ng Panginoon na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi susunod, mga minamahal ko, amen. Napag-usapan na natin last Wednesday yung selective obedience. At kung minsan, mga minamahal ko, hallelujah, nasasama itong pagbibigay, itong giving sa pagiging selective, mga minamahal, obedient po natin sa kanyang mga kautusan. Pagdating sa pagbibigay, mga minamahal ko, conditional pa, hindi lang selective. Brother Noel, kapag malaom, di ba? Pag sinabing malaom sa Pangasinense, mga minamahal ko, yung talagang marami kang stocks, mga minamahal ko. Nung malaom, doon ako magtatapat. Kapag dumarating ang krisis, exempted muna.
Yun ang pangatwiran, mga minamahal ko, hallelujah. Pero ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, anumang kalalagayan mo sa buhay. Amen? Amen? During the time of prosperity, magtapat ka. At during the time, mga minamahal ko, hallelujah, ikay nagsasuffer, financially, magtapat ka pa rin. Hindi dapat, mga minamahal ko, hallelujah, nagbavari o mga minamahal ko, hallelujah, nag-iiba ang iyong katapatan. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, ang Diyos na may lalang sa iyo, mga minamahal ko, ay hindi po, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nag-iiba. Siya po ay, mga minamahal ko, faithful from the very start, sapagkat yun ang kanyang nature, mga minamahal ko. What a faithful God that we serve. Amen? He's a faithful God that we serve. Lahat tayo magsabi ng praise the Lord. Kaya naman, mga minamahal ko, nagtataka ang mga ilan, ipinapatuto ng mga talagang nagpapatuto dito. Halos magdadalawang taon na itong pandemya. Pero mga minamahal ko, hallelujah, they were able to survive, mga minamahal ko, sa tulong at habag ng mahal na Panginoon na nagkakaloob sa atin ng kapasidad na maging produktibo. Amen? Amen? Ang daming kaparaanan ng mahal na Panginoon nung dumating ang pandemya na talagang dinaloy, mga minamahal ko, ang mga pagpapala sa kanyang mga anak, mga minamahal ko, nawalan ng trabaho pero pinalitan naman. Amen? Na-displace, mga minamahal ko, hallelujah, at talagang, mga minamahal ko, yung kanilang negosyo, mga minamahal ko, ay, kumbaga, mga minamahal ko, nawala sa linya. Amen? Bawal ang social gatherings, bawal ang mga parties, mga minamahal ko. At talagang walang big events, mga minamahal ko. Anong nangyari, mga minamahal ko? Ipinaisip sa kanila ng mga Panginoon na mag-iba. Mga minamahal ko, hallelujah, ng linya ng negosyo. At doon idinaloy ng mga Panginoon ang kanyang pagpapala. Amen? Na talagang, mga minamahal ko, nakaka-bless pakinggan na kung saan, mga minamahal ko, hallelujah, kung saan, mga minamahal ko, nagkaroon ng pandemya, doon pa natupad yung kanilang mga wishes, mga minamahal ko, yung kanilang mga desires sa buhay. Amen? Imagine, mga minamahal ko, okay lang kami, mahal na Panginoon, sa 200 square meters na pagtatayuan, paglalagakan namin ng aming tahanan. Pero talagang, He's a God of surprise. Amen? Pagka napalugdan po natin ng mahal na Panginoon, higit at higit pa ang kanyang pong ibinabalik sa atin. Mapalakpakan po ba natin pong pinakamamahal na Panginoon? Yung 200 square meters na kanilang tinatarget, ini-aim, mga minamahal ko, na magkaroon, mga minamahal ko, anong ibinigay ng mahal na Panginoon? Total of 800 square meters. Sabi ng ating mahal na kapatid kanina, totoo nga po, napakamahal ng residential lot ngayon. Amen? Lalo na kapag ka nasa gilid ng highway. Lalo na kapag ka, mga minamahal ko, mga minamahal ko, accessible yung mga, amen? Hindi ko pinopromote yung mga linya ng mga minamahal ko, hallelujah, internet. Pero kapag ka, mga minamahal ko, malapit ang yung lote dyan, mga minamahal ko, malaking bintahe. Amen? Amen? Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. So mga minamahal ko, hallelujah, ating isagawa. Pakinggang mainam at isagawa. Yun po ang pinakasusi, mga minamahal ko. Huwag lang natin pakinggan, mga minamahal ko, at baliwalain, mga minamahal ko, sapagat, mga minamahal ko, hallelujah, tayo rin po ang malulugi. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, yung katapatan po natin, mga minamahal ko, sa 20% minimum, mga minamahal ko, pero huwag tayong makontento doon, sapagkat yun ay para sa mga baguhan lamang. Ating mahal na kapatid, kanina, mga minamahal ko, she started sa 30% ng giving. Until such time, mga minamahal ko, hallelujah, nag-40 siya, nag-50% siya, hanggang sa mga minamahal. Ang sabi niya, mga minamahal ko, hindi lamang peso ang kanyang binibigay, dolyares. Amen? Amen? Ang dami na pong nakaranas dito, mga minamahal ko. Maalala ko yung kapatiran po natin, mga minamahal ko, na nagpatotoo, mga minamahal ko. Nagkandaduling-duling ako sa pagbibilang ng mga padala ng aking mga anak, mga minamahal ko, galing sa abroad, mga minamahal ko, hallelujah, dollars, mga minamahal ko, hallelujah, at iba pang mga currencies, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang malaki po ang palitan. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, o-overtake talaga. Amen? Gusto ba natin, mga minamahal ko, overtake ang pagpapala sa atin o habulin pa natin?
overtake, mga minamahal ko, sapagkat, totoo nga, mga minamahal, hindi mo kailangang habulin ng kayamanan, sapagkat kayamanan mismo ang hahabol sa iyo. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Kaya mga minamahal ko, sa 10,000, 2,000 ang 20% dyan, sa natitirang 8,000, mga minamahal ko, hallelujah. Malaki pa, mga minamahal ko, 80%, mga minamahal ko, baka pwede pa nating bawasan, mga minamahal ko, yung 80%, amen? Dagdagan po natin yung 20% ng another 10%, mga minamahal ko, o mga minamahal ko, hallelujah, gawin po nating 40%, depende sa atin, mga minamahal ko, sapagkat talagang ang dami pong nagpapatuto. Lahat naman ay nakapagpatunay, hindi natin kayang higitan ng mahal na Panginoon sa pagbibigay. Kapag nabigay tayo ng 10,000, 8 times 5 ng mahal na Panginoon, mga minamahal ko, hallelujah, 1,000 times 5 times, 5,000, mga minamahal ko, hindi pa, mga minamahal ko, hallelujah, hindi pa yan, mga minamahal ko. Talagang walang limitasyon kung magpala malaman. He is a multiplying God. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, hindi lang 5 times, 10 times, kundi mga minamahal ko, ang panalangin nga natin, 1,000,000 times. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang maging matapat po tayo mga minamahal para talagang dumaloy sa atin ang pagpapala. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na po tinatawagan ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman upang ipanalangin po yung ating pong gagawing pagkakaloob. Upang ito po'y masaganang basbasan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat sa yugtong ito, mahal na pa ng pagbibigay ng aming kaputandok na lubos mong kinalulukdan, mahal na Panginoon, upang ibalikan yung pag-atandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ang iyong pangako sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon. Nabubuksan mo ang dungawan sa langit at uhulong sa pagpapala na walang sapat silid, kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw. At sasawayin mo ang lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagtatangkip ng maraming kasalanan ng iyong mga anak, sapagkat nagagamit mo ang iyong mga anak, mahal na Panginoon, sa pamamalakayan ng kaluluwa, mahal na Panginoon, sa lahat, mahal na Panginoon, pangako mong kaligtasan at buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon. Kahit patuloy mong kausapin yung mga anak, mahal na Panginoon, hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Tanan ng pananampalataya, kagalakan, mahal na Panginoon, upang lahat ng yung pinangako ay makamtanan, lahat ng yung mga anak at hindi mapasaloob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo din po, mahal na Panginoon, ang bawat negosyo, trabaho, hayupan man, lahat ng uri na pinagkakitaan ng iyong mga anak, mahipo man ayon sa iyong pangako na gagawin mong ulo, hindi buntot ang iyong mga anak, mahal na Panginoon. Yung mga anak na walang trabaho, pagkakitaan, pagkaluban mo din, sa himalang kapamaran man, mahal na Panginoon, upang lahat ng iyong mga anak, magamit mo, mahal na Panginoon, sa dakila mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan. Mahal na Panginoon, ang ibig mo ang lahat ay makalam ng katotohanan at pangaligtas, mahal na Panginoon, kaya lubos mong pagpalain ang yugtong ito sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. For you.
Pumalakpak po tayo sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ang mahal na Panginoon, magbalik sa atin mga minamahal ko ng makamilyong beses sa millionfold sa patuloy po nating katapatan sa bahagi ito mga minamahal ko. At this point in time, mga minamahal ko, tayo na po'y darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya't bilang pagbibigay galang sa salita ng mahal na Panginoon, tayo na po'y dagliang tumayo, mga minamahal ko. Alerto ng tumayo, mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos. At narito po ating pinagpalang mga aral, ating beloved ordained preacher, beloved brother Bubuy Nier. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, or beloved Elder. Let us pray. O dakilat, mapagpala naming Diyos sa aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Muli, sa hapong ito, ang aming tao sa puso at marubdob na pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay aming ipinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob mo muli sa aming lahat, nakarating na maluwalhati upang sama-sama kang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Salamat ang banal sa paglangis mo sa bawat yugto ng aming banalang gawaing sinagawa, magmula sa mga papuring awit, sa pagkikinig ng mga patutuo, nilangisan mong mga papuring awit naming nadarama, inapakatamis na presensya. Lalo na sa katapatan ng iyong mga anak, patuloy na hallelujah, sumusunod sa pagbibigay ng may katapatan. At muli, narito kami nagpapakumbaba, humihingi mula ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala upang handang kumain ng espiritual na pagkain na aming mapag-aralan. Buksan mo ang mga pangunawa at kaisipan ng bawat isa sa amin sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Langisan mo po ito, pati na bang lingkod sa ganaakin, wala pong magagawa. Alisin mo ang pag-alinlangan, alisin mo ang mga hadlang sa aming kalagitnaan. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, demonyo ng pag-alinlangan, cast out in the mighty name of Jesus. And with the word of the Lord, we bind the power of darkness cast out from us right now. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Sabay-sabay po tayong pumalakpak sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At makabalik na po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Tayo po ay taos-pusong bumabati na may pagmamahal sa propeta ng Diyos, ating minamahal, kinagalang na Ebangelista, Will Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law, good afternoon po. Sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa ating pong webcast at YouTube viewers. At ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-isang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Isukristo. Pumalakpak po tayo ng sabay-sabay sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon at maminamahal. Kung nandyan po sa inyong tabi ang inyong pong mga anak, mayroon na po kayong ballpen at papel. Atin pong pag-aralan sa hapong ito ang inyo nang narinig, kung hindi ako nagkakamali, Wednesday service at linggong gawain ang pangungusap ng ating dearly beloved Ted Almeida Smith. Ito po, minamahal, ay yung patungkol sa the Sea of Galilee and the Dead Sea. Akala natin, maminamahal, ito pong mga paksaing ito, akala natin itong ating babalangkasin sa hapong ito ay
napakasimple lamang na aralin. Simple lamang na mga salita, pero kung atin pong laliman sa pag-unawa, ano ba ang kaugnayan? Ano ba ang relevance ng Sea of Galilee at yung Dead Sea sa buhay ng Kristiyano? Makinig kayong mainam, mga minamahal, dahil minsan pa sa araw na ito, ipaunawa sa atin. Dito po, mga minamahal, sa aklat ni San Mateo, Kabanatang 4, talatang 23, atin munang basahin ang talata. Kindly, Praise the Lord. diretso na tayo sa Tagalog at i-flash na lang ang English. Dito po sa aklat ni San Mateo, Kabanatay 4, talata po ay 23, ito po ang nakasulat. At nilibot ni Jesus ang buong Galilea na nagtuturo sa mga sinagoga nila at ipinangangaral ang ebanghelyo ng kaharian at nagpapagaling ng lahat ng sari-saring sakit at ng lahat ng karamdaman na nasa mga tao. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Sinabi rito, and Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, and preaching the gospel of the kingdom, and healing all manner of sickness and all manner of disease among the people. Maminamahal, akala natin ganun lang kasimple ang mga salitang ito. Bakit paboritong lugar ng ating mahal na Panginoon during His earthly ministry ang Sea of Galilee? Kung hindi niyo pong isipin, Sea of Galilee, dagat sa Galilea. Ganun kasimple. Pero maminamahal, mayroon po pala itong napakahalagang kaugnayan. May napakahalaga pala itong mensahe, lalong-lalo na sa mga mananampalataya na minsan ngayon nag-iisip na maminamahal, ang iba ay umaatras na. Ang iba ay umaayaw na, ang iba ay kumakaliwa na, kumakana na. Hindi na patuloy na dumiritso sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Maminamahal, minsanan pa, mayroon pong mga napakahalagang bagay na dapat nating alamin. Bakit pinakapaborito ng mahal na Panginoon ang Sea of Galilee? According to the scholars, maminamahal, ang Sea of Galilee is the second lowest Sea of Galilee. Ito po ay 209 meters below sea level. At ang first talaga, ang mababa kami na mahal, na mas mababa pa sa Sea of Galilee ay yung pong Dead Sea. Ang Dead Sea po is around 422 meters. That is 1,385 feet below sea level. Pero itong mga dalawang body of lake, maminamahal, ito po ay umaasa lamang sa Jordan River. Yung pong mga itinapon ng Jordan River, sinasalo po ng Sea of Galilee. Pagkatapos, ang Sea of Galilee naman ay itinapon din po doon sa mas mababa pa sa kanya, doon po sa Dead Sea. Atin muna itong pag-aralan ng mainam para mamaya maintindihan po natin ano po ang kaugnayan nito, maminamahal, sa ating buhay bilang mananampalataya. At sa ating mga beloved visitors, ito po ay magiging open mind ninyo, pangbukas ng inyong kaisipan, maminamahal, na upang maintindihan ninyo, ano po ba ang kahalagaan, ano po, maminamahal, ang kaugnayan nito pong Sea of Galilee sa buhay ng Kristiyano o sa buhay ng tao. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody say, praise the Lord. Alalahanin po natin, maminamahal, sa San Mateo 14,
talatang 22 hanggang 33, si Jesus po ay lumakad sa tubig nung nagkaroon ng tempest at nandoon sa gitna ang kanyang mga apostol. Amen. Praise the Lord. Amen. At ang ating mahal na Panginoon na minamahal ay pinakakalma ang storm. At doon maminamahal sa Sea of Galilee, doon po siya na sa pagkatapos nila nung sila po ay bumaba sa lupa, doon siya sa tabing Sea of Galilee, nagpapakain ng multitude of men na inabot po ng 5,000 men ang kanya pong pinapakain. At ito po minamahal ay talagang ating pag-aralan dahil para sa ating kaalaman, mayroon pong kaibahan itong dalawang body of water doon sa dako ng Israel na ang sabi nga ng banal na kasulatan maminamahal, ang Sea of Galilee ay lugar na pinamumuhayan ng napakasaganang buhay. Yung tabi po nila maminamahal ay napakasagana ng mga gulay, mga pananim, lahat maminamahal ng kailangan ng tao, lalo na po sa dagat, sa tubig, doon sa lake, ay napakasagana maminamahal ng mga living creature. Yung pong mga isda, napakasagana, talagang ang kabuhayan, talagang grabe, pinataba yung lugar na yon. While the Dead Sea, ang Dead Sea maminamahal ay, sabi nga dito sa pananaliksik ng mga scholars, 8.6 or kung i-rationalize natin, 9 times saltier. Ibig sabihin, mas maalat, mas pinakamaalat kaysa atin pong ordinaryong dagat, yung sa sea, sa ocean. So, ang Dead Sea maminamahal ay lugar na hindi pwedeng mabuhay ang lahat ng living creature. O sa tabi man niya maminamahal, hindi pwedeng mabubuhay doon ang mga halaman. Ito ay stagnant na lugar. Ito ay stagnant maminamahal na dagat na sumasalo sa lahat, sumasala sa lahat maminamahal na 9 na beses na mas maalat kaysa asin o kaysa atin pong dagat Pasipiko, yung dagat natin maminamahal na ordinaryo. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sa pag-aaral, maliligo ang tao doon 10 hanggang 15 minuto lang. Dahil kapag sila'y magtatagal doon maminamahal, yung kanilang mga balat ay malulusaw. Yung kanila pong, yung talagang nakakatulong sa mga, may mga psoriasis, may mga sakit sa balat, pero hindi ka pwedeng magtatagal. Ganun po ang kalalagayan nitong Dead Sea. Comparing doon sa Sea of Galilee. Ngayon maminamahal, atin munang babasahin ito pong mga sinasaad sa banal na kasulatan. Dito sa Aklat ni San Juan, Kabanatang 6, talatang 19 hanggang 21, at sundan po ito maminamahal sa Aklat ni San Mateo, Kabanatang 8, talatang 23 hanggang 26, at ang huli maminamahal yung Lucas 5, talatang 1 hanggang 8. Sunod-sunurin po natin itong basahin dahil lahat maminamahal ang ating babasahin, doon tayo babasi. Doon natin maminamahal pag-aaralan. Ano ba ang ginagawa ng mahal na Panginoon dito sa mga 4 na talatang ito na ating babasahin? Kindly, basa po. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ni San Juan, Kabanata 6, talata po ay 19 hanggang 21. Ito pong sinakasulat, nang sila ngay mga kagaod na may 25 o 30 estadyo, ay kanilang nakita si Jesus na lumalakad sa ibabaw ng dagat at lumalapit sa daong at sila'y nangahintakutan. Datapot sinabi niya sa kanila, "Ako nga, huwag kayong mga takot." Malugod nga nilang tinanggap siya sa daong at pagdakay dumating ang daong sa lupang kanilang tinutumpa. Dito po sa Aklat ni San Mateo, kabanata po ay 8, talatang 23 hanggang 36. Talata po ay 23 hanggang 26. Ito po ang nakasulat. At pagkalulan niya sa isang daong,
ay sinundan siya ng kanyang mga alagad. At narito, bumangon ang isang malakas na bagyo sa dagat, na anupat inaapawan ng daong ng mga alon, datapwat siya'y natutulog. At nagsilapit sila sa kanya, at siya'y ginising na sinasabi, Panginoon, iligtas mo kami mga mamatay. 26, at sinabi niya sa kanila, bakit kayo'y nangatatakot o kayong kakaunti ang pananampalataya? Nang magkagayoy nagbangon siya, at sinaway ang mga hangin at ang dagat, at humusay na totoo ang panahon. Amen. Praise the Lord. Aklat po ng Lucas, kabanata po ay 5, talata po ay 1 hanggang 8. Ito po ang nakasulat. Nangyari nga, na samantalang siya'y sinisiksik ng karamihan na pinakikinggan ang salita ng Diyos, na siya'y nakatayo sa tabi ng dagat-dagatan ng Genesaret, at nakakita siya ng 2 daong na nasa tabi ng dagat-dagatan, datapwat nagsilunsad sa mga yaon ang mga mamamalakaya, at hinuhugasan ang kanilang mga lambat. At lumulan siya sa isa sa mga daong na kay Simon, at ipinamanhik niya dito na ilayo ng kaunti sa lupa. At siya'y naupo at nagturo sa mga karamihan buhat sa daong. At pagtigil niya ng pagsasalita, ay sinabi niya kay Simon, pumaroon ka sa laot, at ihulog ninyo ang inyong mga lambat upang mamalakaya. At sumagot si Simon at sinabi, Guro, sa buong magdamag ay nagsipagpagal kami at wala kaming nahuli. Datapwat sa iyong salita ay ihuhulog ko ang mga lambat. At nang magawa nila ito, ay nakahuli sila ng lubhang maraming isda at nagkampupunit ang kanilang mga lambat. Sa 7, at kinawayan nila ang mga kasamahan sa isang daong upang magsilapit at sila'y tulungan. At sila'y nagsilapit at nangapuno ang 2 daong. Anupat sila'y nagpasimulang lulubog. Datapwat nang makita ni Simon Pedro, ay nagpatira pa sa mga tuhod ni Jesus, na nagsasabi, lumayo ka sa akin, sapagkat ako'y taong makasalanan, O Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Maminamahal, kung tayo po interesadong makinig, ito po'y for our own good. Pero kung ayaw po nating pakinggan ito dahil kung inyo pong mapapansin lahat ng atin pong mga binabasa, lagi pong paulit-ulit na binabasa ito ng ating mga ngaral sa tuwing tayo po'y nagkakatipon. Ngunit pinababasa ko po ang lahat ng ito. Dahil maminamahal, ito po ay may kaugnayan sa ating buhay espiritual sa kasalukuyan. Ito pong nangyayari, maminamahal, sa ating mga binasang talata. Kung inyo pong napapansin, sinabi po rito, maminamahal, hallelujah, sa John chapter 6 verse 19 up to 21, Jesus walked in the ocean or in the sea of Galilee. Doon po sa Mark chapter 8 verse 23 up to 26, Jesus calmed the storm. Nung sila po minamahal ay nakatagpo ng terribling tempestuous, yung pong talagang bagyo, unos ng bagyo, maminamahal doon sa gitna ng Sea of Galilee. At yung sa Lucas 1:8, maminamahal, ipinapakita doon, hallelujah, ang mga himala na magdamagman na nangingisda. Sila Apostol Pedro, maminamahal, walang nahuhuli. Pero araw na araw, inyong naririnig, last Sunday lang po, kung di ako nagkamali, ating narinig na talakay ito, na araw na araw, ipinapababa ang net, yung lambat. Buong magdamag, walang nahuli. Araw na araw, paano makahuli? Pero lahat ito po ay nangyayari. Naghihimala ang Diyos. Pinapakita, bakit naging paborito ng ating mahal na Panginoon ang Sea of Galilee? Bakit maminamahal, nung kanyang ginawa, winika ang the Beatitudes. Kung nung kanya pong winika, maminamahal, hallelujah, ang pagtuturo about the Lord's Prayer, lahat po yan, maminamahal, ay nangyayari doon sa Sea of Galilee. Doon sa palibot po ng Sea of Galilee. Dahil mayroon pong ibig iparating ang ating mahal na Panginoon sa bawat mananampalataya. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon na ayaw mo at sa gusto, maminamahal. Hallelujah! Naging paborito ng mahal na Panginoon ang Sea of Galilee. Naging paborito ng ating mahal na Panginoon na lumakad sa Sea of Galilee. Na kanya pong
hallelujah, patigilin ang bagyo, ang unos, maminamahal. Naghimala siya, maminamahal, na nakakuha ng napakarami, hallelujah, na isda. Nagpapakain ng 5,000, maminamahal. Dahil ibig nang ipahiwatig, ibig nang iparating sa atin, maminamahal, na ang Sea of Galilee na ito ay walang iba kundi ang mga Kristiyanong mabunga, ang mga Kristiyano, maminamahal, na ngayon nagpakainit na maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang Sea of Galilee na ito, walang iba kundi ang Kristiyano na nagsisikap Miyerkules, Biyernes at Linggo, makarating sa gawain upang pasalamatan ng Diyos. Nararamdaman na ba natin na lumakad ang mahal na Panginoon sa atin, kasama natin? Lumakad ang mahal na Panginoon kasama ang mga apostol sa Sea of Galilee. Nararamdaman na ba natin, maminamahal, ng ating mahal na Panginoon naghihimala sa ating buhay dahil doon nagpapakain siya ng 5,000? Amen? Ilang taon na tayo? 2 taon na tayong pinapandemic, pero yet, pinapakain pa rin tayo ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Anong kaibahan natin ngayon? Na akala natin, binabaliwala natin, hallelujah, ang pinakapaboritong lugar na pinupuntahan ng mahal na Panginoon, ang Sea of Galilee. Ang pinakapaboritong lugar na gusto ng mahal na Panginoon makapiling ay ikaw mismo, na tinutukoy ng banal na kasulatan na ibig niyang makakasama, ibig niyang lumakad saan ka man pumunta, kasama siya. Ibig niyang ipakita ang mga himala na hindi mo pa nakita. Na ngayon, maminamahal, nagkukrusada tayo, mga bulag nakakakita, ang mga pilay lumakad, ang mga kitungin nilinis. Amen. Proof at ebidensya, maminamahal, hallelujah, ng Sea of Galilee pala na yan ay symbolikal. Hindi lamang yung ating Sea of Galilee na nakikita natin diyan sa dako ng Israel. Kumusta ang Dead Sea? Sino-sino itong Dead Sea na ito na pinag-uusapan ng banal na kasulatan, maminamahal? Na kahit anong rebuke ng mga mangangaral, andyan pa rin laro ng mga email, andyan pa rin laro ng mga TikTok, andyan pa rin, maminamahal, tinatalikuran ang kanilang mga katawagan. Ano bang ibig sabihin ng Dead Sea? Mga Kristiyanong stagnant, hindi na gumagalaw. Hallelujah, na ang dulo niyan, maminamahal, ay maaring ikapapahamak mo. Na ang dulo niyan ay maaring pati ang iyong kaligtasan ay hindi mo matatanggap. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Akala ko, maminamahal, nung ito'y binabanggit ng ating beloved Sister Ted, Sister Annalisa Almeida Smith, napakasimple lang ng mga salita. Nung binanggit niya, maminamahal, dito ba sa iglesia, nung kanyang binanggit ito diyan sa dako ng Bulacan, yan sa may yung malapit yan sa Malinta, exit. Mikawayan, yung ating outstation sa Mikawayan dati, na inilipat na. Binanggit itong salitang ito, maminamahal, mayroon ba dito sa iglesyang ito ang nandyan na, nasa Sea of Galilee na? Maminamahal, ano po ang Sea of Galilee? Fruitful Christian. Sila po ay nagbubungang mga Kristiyano, naging matapat sa pagbibigay ng mga Kristiyano, naging matapat sa kanilang mga patotoo, naging matapat sa kanila pong pagdalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, naging matapat sa kanilang mga pagpupuri, naging matapat sa kanilang mga pag-aayuno, naging matapat sa kanilang pamumuhay na may kabanalan. Lahat ng hanggang ngayon, kahit anong ulit na ating ipinapangaral, maminamahal, ang kabanalan, hallelujah, nagmamatigas pa rin sa ating mga tahanan, nagsushort, hallelujah, sa ating pong mga kinalalagyang lugar, wala tayong kabanalan, nagsuot tayo na walang kabanalan. Maminamahal, you belong to the Dead Sea. I am sorry to tell you, but the truth shall say, if you want to believe the truth, then the truth shall set you free.
Kung kayo'y maniniwala na ang katotohanan, hallelujah, ay ating binabalangkas, kayo'y maniniwala, tatalikuran ninyo, magiging fruitful kayo. Hindi tayo maminamahal, itinatag, inilalang o tinawag upang magiging bidsi sa ibabaw ng mundong ito. Tayo po, hallelujah, ay tinawag. Tayo po ay nilalang upang magiging Sea of Galilee. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Grabe mga minamahal. Pinakapaborito na lugar. Sino bang pinakapaborito sa buong Pilipinas? Pinakapaborito sa buong mundo? Yan bang ating mga minamahal na mga kababayan nandiyan nalulong sa doctrine ng Catholicism? Diyan ba sa mga iglesia ng mga Ginoong Manalo? Diyan ba sa ating mga kinagisang mga Baptist, Methodist, ano pang mga sect at denominasyon? Di mo ba alam? Di ba natin alam na ang Sea of Galilee ang binabalik-balikan ng ating mahal na Panginoon? Umawit ka pagdating mo rito, nakataas ang iyong kamay, naramdaman mo ang presensya ng mahal na Panginoon. Bakit? Dahil ikaw ang binabalik-balikan ng ating mahal na Panginoon. Importante ka sa buhay ng ating mahal na Panginoon. Importante tayo sa paningin ng ating mahal na Panginoon. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga maminamahal, sinabi ng mahal na Panginoon, dahil nakatulog siya, kasama, nating nabasa kanina, nakatulog siya. Ang sabi ng mahal na Panginoon, dahil bumabagyo na, sabi na kanyang mga apostol, mahal na Panginoon, mamamatay na tayo dito sa tempestuous na ito, itong bagyo, itong unos. Bakit natutulog ka lang? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, oh, ye of little faith. O kayong may kakaunting pananampalataya. Paano na kayo kung wala ako? Tumayo ang ating mahal na Panginoon. Simple lang, nirebuke ang hangin, ang unos. Be still. Manatili ka, pumayapa ka. Pumayapa ang talagang bagyo, ang unos, maminamahal. Minsan sa mga Kristiyano, pag dumarating na ang unos, maminamahal, karakadaka ang ating unang iniisip. Pag may karamdaman na, hospital, gamot, doktor. Kung may gutom na, paano makahiram? Kung kulang sa pera, naisip si Bombay. Pupunta kung saan-saan, mangutang, lahat. Nakakalimutan na ang sabi ng ating mahal na kayong kakaunti ang pananampalataya, sumampalataya na kayo, naniniwala na kayo, manalangin kayo, lumuhod ka. Ang dami ng ginagawa. Si Pastor Limpiado nung araw, maminamahal, wala silang makain. Kanyang mga anak, hapunan. Sabi ni Pastor Limpiado, sige mga anak, maghapunan na tayo. Ilapag ang mga plato. Kumuha ng tubig. Manalangin tayo. Walang kanin, walang ulam, wala lahat. Nalangin sila. Mahal na Panginoon, tinuturuan mo kami kapag walang kinakain mag-ayuno. Tinuturuan mo kami, mahal na Panginoon, kapag may karamdamang ulcer, lalo pang mag-ayuno. Mahal na Panginoon, tinuturuan mo kami kapag hindi kami makatulog, lalo kami mag-overnight. Lahat maminamahal ng mga against sa mga karamdaman, binabanggit na ni Pastor Limpiado. Tapos ang sabi ng kanyang mga anak, Papa, asan yung pagkain? Gutom na ako, bakit wala ditong kanin? Bakit walang ulam? Sabi ni Pastor Limpiado, manalangin tayo. Nanalangin siya, mahal na Panginoon, alam mo, wala kaming kinakain dito sa hapag ng aming kainan. Pero ako'y sumasampalataya na kaya mong busugin ang lahat ng aking mga anak, pati ako. Sa pangalan ni Jesus, busugin kami in Jesus' name. Pagkatapos siyang manalangin, lahat humingi ng tubig. Pag inom ng tubig, busog na busog ang buong pamilya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Maminamahal! Kaya nga ng ating mahal na pastor mag-ayun ng 100 days. Hindi lang minsan, twice. Ilang beses nagpo 40 days, 21 days, 10 days straight without water. Hindi kaya? Kapag kayanin mo, kapag nakaya mo, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, ako'y nandiyan lang sa tabi mo, ako'y kasama mo palagi. Dahil sa mga mangyayari na yan, maging patotoo mo, pagdating dito, maminamahal, mapagkwentuhan ng lahat ng mga mananampalataya, tunay ang Diyos na gumawa, wala kang kinain, binusog ka. Amen? Amen?
Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Isang pastor pa. Diyan sa dako ng El Nido. Sabi mo, minamahal na kanya mga kapitbahay, Pastor, bakit? Tuwing Biyernes, tuwing Miyerkules at tuwing Linggo, hindi umuusok yung inyong pugon kapag yung lutuan ba? Ang sabi mo, minamahal ng pastor, kasi po may gawain kami. Dumatalo kami sa gawain na yung, ang totoo, wala talaga. Fasting talaga sila. Nung malaman ng kapitbahay, maminamahal, Pastor, wag kang mag-alala. Nung pagdating ng Miyerkules, pagdating ng Biyernes, pagdating ng Linggo, maminamahal, bago sila dadalo sa gawain, kumakatok yung kanilang kapitbahay. Nagdadala ng bigas, nagdadala ng ulam. Pastor, kumain muna kayo bago kayo dumalo. Di nag-provide ang mga Panginoon. Bakit, maminamahal? Nagtiwala sila sa ating Diyos. Ngayon, ano ba ang ibig sabihin ng Sea of Galilee? Ang Sea of Galilee ay kayamanan. Kayamanan sa paningin ng Diyos. Tayo ay kayamanan sa paningin ng Diyos. Tayo ang kayamanan sa mundong ito. Kung wala tayo, wala nang silbi ang ating ginagalawang mundo. Kung wala ang mga Kristiyanong tunay na taga Jesus Miracle Crusade International Ministry, maminamahal, hallelujah, na ngayon walang ibang gawain na nagtatanyag na ang Diyos ay kayang gumawa ng mga himala. Amen. Magpakain, maminamahal, ng 2 isda, 5 tinapay. Grabe. Nabaliktad. Maring baliktad. 5 tinapay, 2 isda. Pakainin mo yung 5,000. Bukod pa sa mga kababaihan at mga bata. Nagulat sila nung kanilang inipon yung fragment, yung mga tira-tira, inabot ng 12 basket. Grabing himala. Sino bang dumanas ng katakot-takot na mga himala? Na ang mga cancer, sakit sa puso, high blood, diabetes, rayuma, ay pinagagaling. Di ba sa atin lamang kongregasyon? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ikaw ay Sea of Galilee. Dahil tayo ay Sea of Galilee, buong yaman na pinagyaman ng ating mahal na Panginoon. Amen! Babalikan at babalikan niya. Amen! Sa ayaw mo at sa gusto, babalikan at babalikan tayo. Kaya nga, lagi naming sinasabi, ang Biblia mismo nagsasabi, kung ang anak mo bilang makalaman, humihingi ng pagkain, bibigyan mo ba ng lason? Kung ang anak mo ay may hinihingi at nilalambing ka, bibigyan mo ba ng mga masasama? Di ba kung anong hinihingi ng iyong mga anak, ay pilit mong pagsikapan na maibibigay? Lalong-lalo na yung anak, yung ama mo sa langit, na anuman ang pangangailangan mo, kung ngayon dumadalo ka, may nararamdaman ka, kaya kang pagalingin ng ating malapin sa pangalan ni Jesus. Kung ikaw ngayon ay may dala ng problema sa pananalapi, kaya kang suplayan ng Panginoon. Wala kang trabaho, bibigyan ka ng trabaho sa pangalan ni Jesus. Magtiwala ka. Magtiwala tayo. Alisin ang panlalamig. Alisin ang panlulupaypay. Palitan natin ng tinibing kainitan. Ating iklim na tayo ang mayamang Sea of Galilee. Isang tiyak na bagay, maminamahal. We will be prosperous in Jesus' name. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nung magtanong ating beloved Sister Annalisa, maminamahal, mayroon na bang mga Kristiyano ditong matapat? Kanina binanggit ng aking mahal na anak, sa tulong at habag ng mahal na Panginoon, may binunga na ang San Carlos City Outreach. Bukod sa ating minimintain ang gawain ng sadako ng Umingan, nabuksan at ating napangalagaan ang Kulyon at Kurun Outreach diyan sa dako ng Palawan. Nakukrusadahan natin dahil sa mga matatapat na mga Kristiyano na hindi lamang nagbibigay ng 20% dahil yung 20% ay para lamang sa mga baguhan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, amen? Kung ikaw ay bumibilang na ng taon, amen? Sabi nga ng anak ko, sinubukan kong nagbigay ng 30%, 40%, 50%, 60%. Ako'y talagang umasa at ako'y tinuruan ng aking mga magulang paano maging matapat. Paano maminamahal? Kung maging matapat tayong lahat,
Tulad ng ating napakinggan kanina, uubertikan ka ng masaganang pagpapala galing sa ating Diyos. Uubertikan ka. Ibig sabihin ngayon, pinagpala ka ng lubos. Lalo ka pang magtapat, dagdagan mo pa ng higit pa. Isang tiyak na bagay, uubertikan ka ng masaganang pagpapala. Papalitan ang mga panlalamig ninyo, mga panlulupaypay. Amen. Amen. Ng kasipagan, kasiyahan. Amen. Amen. Praise the Lord. Anong sinabi ng ating mahal na Panginoon? Naglilibot siya sa buong Galilea. Ang mga Kristiyano ay tinuturuang lumibot. Kung taga Pangasinan ka, buong Pangasinan. At lahat ng mga loved ones nyo doon sa abroad, hikayatin ninyo manood ng ating live webcast dito sa San Carlos City Outreach, Pangasinan. Miyerkules, Biyernes at Linggo, subaybayan ang ating programa, ang ating gawain. Maging matapat. I-win ninyo sila. Balitaan ninyo sila. Lahat ng inyong nakakamtang pagpapala galing sa ating malapan, ipagpapatutuo ninyo yan. Isang tiyak na bagay. Amen. Ipagmamalaki kayo ng mahal na Panginoon. Kayo ang kanyang babalik-balikan na kayo pala ang Sea of Galilee. Amen. Hindi kayo Dead Sea. Hindi kayo patay na dagat. Patay na lawa. Hindi tayo patay, maminamahal. Buhay tayo. Nandito, we belong, maminamahal. Doon sa kinagigiliwan ng ating mahal na Panginoon. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Lahat ng inyong nalalaman, lahat ng inyong mababasa, dahil ang Sea of Galilee is mentioned in the Bible, 71 verses in the New King James Version. Maminamahal. Yan ay talagang maliwanag na talagang ang another name ng Sea of Galilee ay yung Sea of, yung kanina nabasa natin, maminamahal, Sea of Kineret sa Old Testament na sa Numbers chapter 34 verse 11, Joshua chapter 13 verse 27. Yan, maminamahal, at Joshua chapter 11 verse 2. Kayo na lamang po ang magbabasa diyan. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Huwag tayong magiging barren. Ano yung barren? Stagnant. Huwag tayong magiging lifeless. Yung walang kabuhay-buhay. Narinig ninyo kanina, nung binanggit, lahat ng tumatayo, ano ba mga kapatid, bakit para tayong natatalo, lumubog yung mga barko, nag-crash yung ating mga aeroplano? Bakit hindi tayo makakapagbigay ng kagalakan, kasiyahan sa ating mga sarili? Gaano ba kabigat ang ating mga problema? Pagising mo sa umaga, hindi ka bumibili ng oxygen para hihinga ka. Libre ang oxygen sa ating lahat. Paglakad mo, nasa patnubay ka na malapain dahil kasama mo ang mahal na Panginoon. Amen! Kapag nananalangin ka patungo sa trabaho mo, madidisgrasya ka na lang, yung sinasakyan mo, nagre-review ka lang, naalala mo yung salitang sinabi ng ating mahal na pastor, hallelujah, praise the Lord, nag-hallelujah, praise the Lord ka lang, iniingatan ka ng mahal na Panginoon. Hindi mo ba pwedeng ipagpasalamat yan? Hindi ka ba nagagalak dyan? Bakit nakasimangot ka palagi, mahal na kapatid? May pera o wala, magpasalamat ka sa ating mahal na Panginoon. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Sabi ng banal na kasulatan. Amen. Paano ba maminamahal? Kahit sino yatang patatayuin ninyo. Naalala ko kapag dumarating talaga ating beloved death. Insan tatayo siya, maminamahal, patatayuin ang mga Kristiyano. Tapos pagdudugtungin ang mga kamay, tapos awitin yung sing a while. Sing a while. And laugh, yung kanta, maminamahal, na tumingin ka daw sa kaliwa, sa kanan, at mag-smile ka. Lagi nang ginagawa yun, kahit sa ating congregation, dun sa Amoranto, dun sa Luneta, lagi nang sinasabi. Bakit? Dahil gusto ng ating mahal na Panginoon, ang mga masasayang Kristiyano, hindi talunan, lahat mananagumpay. Palakpakan po natin ang ating buhay na Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Ano ba maminamahal ang nag-umudyok sa atin? Bakit lagi tayong naging malungkot? Hindi ka isa sa mga tinamaan. Mayroon mang tinamaan sa atin na kanila ng pinapatutuo. Tinamaan sila ng
COVID-19. Pero nakita nyo naman ang kamay ng mahal na Panginoon. Ano lang ang remedy? Nagpuri lang sila nagpuri, nag-ayuno, nanalangin, nag-ayuno, nagpupuri, laging binigay ang kagalakan. Ang sabi ng ating mga kapatid, maminamahal, hallelujah, hindi sila nangangailangan ng doktor, ng ospital, ng oxygen, kung ano paman. Ang Diyos ang nagpapagaling sa kanila. Walang amoy, walang lasa, ang kanila pong nararanasan, lahat na ay simptomas. Kaya ang sabi ko nga, maminamahal, nakikiusap ako palagi, kapag mayroon, mag-isolate muna tayo ng 14 days. At wag muna tayong humalo dahil kawawa naman itong mga wala talagang mga magagawa na kahit oxygen hindi makabili. Akin pong pinanawagan sa mga kapatid natin dahil hindi pa tapos, bagamat bumaba na at bumaba na, natatalo na natin, maminamahal, without any vaccine, without any anuman, maminamahal, na inirekomenda sa atin, ang ating pananampalataya, ang siyang ating ginagamit. Hanggang ngayon, nakatayo tayo, nananatili tayo. Bakit? Ngayon natin nalalaman, tayo pala yung paboritong lugar na binabalik-balikan ng mahal na Panginoon. Tayo pala yung Sea of Galilee na kanyang binabanggit, maminamahal, during His earthly ministry. Mga mahalagang ipinagbili niya, isinusulat ng 4 writers of the Gospel, Matthew, Mark, Luke, and John, maminamahal. Lahat isinulat nila ang earthly ministry ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin nauunawaan. Kaya intindihin pala natin ng mainam. Ang sabi ko nung araw, maminamahal, hallelujah, itong mga bagay na ito, maaring narinig ko na doon sa Baptist pastor noon, na ipinangaral itong Sea of Galilee. Pero hindi ko maunawaan, hindi ko maintindihan. Bakit? Darating pala ang araw, ako ang mangangaral upang maunawa ako ng aking minamahal at iniibig na mga kapatiran. Gaano tayo kaibig-ibig sa paningin ng Diyos? Gaano tayo kamahal ng ating mahal na Panginoon? Amen? Amen? Hindi tayo karapat-dapat na sumambitla, tumawag sa pangalan ng ating mahal na Panginoon dahil tayo mga makasalanan. Imagine yung iniwan ang maggarang trono sa kalangitan, bumaba dito sa lupa upang akuin ang lahat mong kasalanan, ang lahat kong kasalanan, ang lahat ninyong karamdaman, ang lahat nating mga karamdaman. Ipinasa niya sa krus. Nadarapa siya, wala siyang pakialam, nilalatigo siya. Talagang niyuyurakan siya, dinuduraan. Nilagyan pa ng tinik na korona. Sinisibat, nilalatigo. Tuloy-tuloy na dinadala ang napakabigat na krus hanggang maabot ang Golgota. At pagdating doon, ipinako pa siya. Doon ipinagkanulo pa siya. Amen! Ngunit ang kanyang pagmamahal, maminamahal, balik-balikan natin. Hindi nagbabago ang kanyang pagmamahal, gaano man kalaki ang nagawa mong kasalanan. Gaano man kalaki ang nagawa mong pagkakamali, mga pagkakasala. Amen! Amen! Ang kanyang babalikan at babalikan ay ang Sea of Galilee. Babalikan kanya at ako. At kaya kanyang aliwin sa lahat ng kapighatian, mga problema mong kinakaharap sa kasalukuyan. Ano mang dala-dala mong kabigatan, kaya kanyang alalayan, kaya kanyang bigyan ng kaginawaan. Ang mahalaga dito, maminamahal, naunawaan mo na lahat pala ng bagay na ginawa ng ating Diyos during His earthly ministry, lahat ng mga sitas na ating paulit-ulit na binabasa, na minsan, maminamahal, more talks, more mistakes na. Amen. Mas mainam yung kakaunti ang sinasabi, kunti ang pagkakamali. Mainam yung diretso sa point na ibig nating ipahiwatig at iparating sa mga mananampalataya kaysa napakahaba na pananalita na halos nakakalimutan din lang. Ngayon, isa lang ang tatatak sa ating isip, sa ating puso, na kaya pala lumakad ang mahal na Panginoon sa dagat. Kaya pala niya pinahinto ang bagyo, ang unos.
Kaya pala siya naghihimala ng napakaraming isda. Pinapakain ng 5,000. Dahil ipinahiwatig niya na ikaw at ako na mga mananampalataya na ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ikaw pala ang Sea of Galilee na kanyang babalikan. Malapit na siyang magbabalik. Malapit nang matapos ang ating kahirapan, ang ating mga problemang kinakaharap. Pero habang atin siyang inaantay, kung si Apostol Pedro, ipinagkanulo ang mahal na Panginoon, nasabi ng mahal na Panginoon, kapag ikaw ay nakarecover, pakainin mo ang aking tupa. Kung ikaw ay mamulat na, alagaan mo ang aking tupa. Ngayon, maminamahal, sino bang mag-aalagaan sa atin? Ang ating mahal na pastor, itinuro na ang lahat. Isinalin sa kanilang minamahal ng mga anak, isinalin sa kanilang tinuturuang mga manggagawa. Natuto tayo lahat. Nilatag na sa atin na ang pagsunod. Na sa atin na ang pagkalingan ito. Wala na tayong tinatago. Kung gusto mo ng kaligtasan, sinasabi na ninyong mga mangangaral, mananabik ka tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dahil maaring sa gawain na yan, tutulog ang trompeta, magpabalik ang mahal na Panginoon, kukunin tayo niyang buhay upang magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Ngayon, nadagdagan pang ating kaalaman, huwag tayo maminamahal, gumaya o magpalipin o magiging doon sa Dead Sea na sinasabi. Kung mayroong Dead Sea dito ng mga Kristiyano, ibig namin kayong ahunin para kayo madala doon sa Sea of Galilee. Amen. Dahil ang Dead Sea, maminamahal, wala nang kapakipakinabang. Yun ang tagasala, nandun sa ilalim. Grabe, halos 10 beses ang alat. Hindi ka mabubuhay. Walang mabubuhay. Ginawa ngayong attraction. Yan sa Israel, maminamahal, pwedeng maligo, pwedeng picture taking, mag-photo ops, pero hanggang magiging ganun na lamang, walang kapakipakinabang. Kung ikaw ay gustong maging kapakinabang ng ating mahal na Panginoon, dahil nandun ka ngayon sa Dead Sea, ahunin ka namin papunta dito sa Sea of Galilee para sama-sama tayong magpagamit sa ating mahal na Panginoon habang isasaturate natin ang buong mundo. Ipangaral ang mabuting balita habang may panahon pa. Habang kayo ay nakikinig pa ng mga panawagang ito na inyong naririnig, maminamahal, kayo ang dahilan kung bakit ang Diyos, ang mahal na Panginoon, ay nagpapako sa krus dahil sa kanyang pagmamahal sa iyo. Ngayon, pinaunawa na sa iyo, ipinaunawa na sa atin na tayo pala yung Sea of Galilee. Ikaw pala at ako yung Sea of Galilee. Pagyamanin natin ito dahil babalikan tayo ng Diyos na pinakapaborito tayo. Tayo ang pinakapaborito. Hindi yung nandiyan sa ating palibot. Amen. Hindi na yan pag-aari ng mahal na Panginoon. Tayo ang pag-aari ng mahal na Panginoon. Tayo yung mahalagang binabalik-balikan. Kaya pala, maminamahal, mabasa mo ang lahat ng sitas mula Matthew hanggang Revelation. Hallelujah. Ang talagang laging ipinaliwanag, ipinagamalaki, maminamahal, ay yung gawa ng ating mahal na Panginoon. Ayaw naming manatili kayo dahil sa inyong kinalalagyan ngayon. Dalawa lang ang kinalalagyan ng totoong Kristiyano. It's either you belong to the Dead Sea or you belong to the Sea of Galilee. Kung ikaw ngayon ay nasa Dead Sea, umahon ka. Pilitin mong ibalik ang iyong unang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Pilitin mong ibalik ang iyong unang ningas na paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pilitin mong gawin ang iyong unang pag-ibig. Hindi ka pababayaan ng mahal na Panginoon. Lalakad siya kasama mo diyan sa mga storms, diyan sa mga typhoons, amen. Diyan sa mga giants ng iyong buhay, amen. Amen! Ipapakita niya ang mga himala sa iyo. Ahunin ka para sama-sama tayo
dito sa Sea of Galilee. Kupunan ng mga tunay na mga mananampalataya na hindi tayo tatalikuran anumang oras magbabalik ang Panginoon para magmana tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya habang tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon, awitan natin ito yung Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Yes, even o God. Hallelujah. Even when I'm Awitin natin na may pag-unawa ang awitin ito, mga pinamahal. Maramdaman ninyo pagmamahal ng ating Diyos. I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life. I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. Yes, O God. I see the glory of sweet success. I see you, Lord, in every hour of every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Itaas natin ating mga kamay, mga minamahal. My Lord, May lyrics dito sa harapan. I can see Sumunod kayo sa mga lirikong ito. Napakaganda ang awitin. love a baby sweet and true. Anong ikaganti natin sa ating Diyos? I can see you Sa lahat na ginawa niya sa ating eyes of my Lord. Sino tayo na kanyang kapagan? Kanyang unawain, kanyang mahalin. Just like the love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, in every hour of every day. Hallelujah! Hallelujah! I see you in sorrow and in happiness. I see you in glory of sweet success. I see you, Lord, in every hour of every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Mga minamahal, habang binabasa natin ang huling talata dito sa unang Korinto, kabanatang 15, talatang 58. Itong talatang ito, mga minamahal, huwag mawalay sa inyong isipan, sa inyong puso. First Corinthians chapter 15 verses 58. Ang sabi rito, mga minamahal, therefore, my beloved brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Kaya nga, mga kapatid kong minamahal, kayo'y magsitatag, huwag makilos, na laging sumasagana sa gawain ng Panginoon.
Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Even a single centavo na yung hinulog sa inyong special offering, inyong tithes and offering, ay yung pagpapakabalal sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Nadadala mong mga kaluluwa sa paanan ng ating Diyos. May mga merit ang lahat ng mga bagay na yan. Nakita yan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang nagpapatatag sa mga Kristiyanong masinop na nakaunawa, nakaintindi na sila pala ang tinutukoy ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na salita. They are the Sea of Galilee. Sila pala, hallelujah, ang dagat ng Galilea, dagat ng kayamanan, dagat ng kasaganaan, dagat ng minamahal na biyaya, dagat ng pagmamahal ng Diyos, hindi matapos-tapos, ibibigay sa atin, nasa atin, hawak natin, kaya nating ipagmalaki sa buong mundo tayong Kristiyanong tunay, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Praise the Lord! Mga minamahal, ano bang mga bagay na nagpapatinag sa inyo na kayo manlulupaypay, manlalamig? Lahat ay binigay na ng mahal na Panginoon. Hindi tayo mayaman sa mundong ito, pero mayaman tayo sa pananampalataya. Hindi tayo mayaman sa mundong ito, pero mayaman tayo sa mga himala. Hindi tayo mayaman, pero mayaman tayo, maminamahal, sa pag-asa, sa pagmamahal, sa pag-ibig ng Diyos. Grabing pagpapala na dapat ipunyagi, i-cherish, ipagmalaki. Masasabi sa lahat na nangailangan, mabahagi na natin sila. Kawawa ang ating minamahal na mga kababayan. Nandito ang yaman ng Diyos sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya sa hapong ito, maminamahal, habang nakikiusap ka sa ating mahal na Panginoon, hilingin mo ang lahat ng gusto mong hilingin. Ibibigayan ng mahal na Panginoon. Kagalingan ng iyong karamdaman, kalutasan ng mga problema. Ibabalik ang iyong unang pag-ibig, kainitan sa paglilingkod sa Diyos. Ibibigayan ng mahal na Panginoon. Walang imposible sa Kanya. Lahat ng bagay imposible sa Diyos. Dakilat mo pagpala naming Ama, Diyos namin sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sa hapong ito, labis-labis ang aming tao sa pusong pagpapasalamat, pagluluwalhati, pagsamba. Ngayon namin naunawaan gaano kami kahalaga sa iyong paningin, mahal na Panginoon. Hindi kami karapat-dapat na sumambitla, tumawag sa iyong dakilat marilag na pangalan. Ngunit kinahabagan mo kami, mahal na Panginoon Yesus. Salamat sa pangunawa, salamat sa karunungan, salamat sa kaalaman. Lahat, mahal na Panginoon Yesus, ng mga biyayang aming tinatamasa dahil sa aming takot sa iyo, sa aming paglilingkod sa iyo, nakamtan namin. Lalo sa mga turo na yung totoong propeta, totoong pastor, totoong mga mangangaral. Pinapahalagahan namin ang lahat ng aming natutunan. At sa hapong ito, anumang mga pangailangan yung mga anak, mahal na Panginoon Yesus, abutin niyo po ayon sa iyong kasaganaang kayamanan bilang iyong Sea of Galilee. Narito kami, mahal na Panginoon. Anumang mga karamdaman, problema, suliranin, kahilingan ng iyong mga anak, ipagkaloob po ito sa himalang kaparaanan. Ipakita niyo po, mahal na Panginoon Yesus, na totoo ang aming mga pinapangaral sa kanila. Sa pangkalahatang panalangin aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida, hinihiling ko po ang lahat ng ito sa matamis na mga pangalan ni Jesus. Sa matamis na mga pangalan ni Jesus. Ipataw yung kanang kamay sa inyong ulo. Lahat ng uri ng karamdaman, mga problema, mga suliranin, demons of cancer, leukemia, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, ubo, sipon, lagnat, COVID-19, halapan lalamig, palulupaypay, di mo nyo kahirapan. Lahat ng uri ng karamdaman, cast out, my beloved brethren, Lord. Bless thy children, Lord God, in the mighty name of Jesus. Bless them mightily. Hallelujah.
prosperity weekly right now. In Jesus' name. In Jesus' name. I'm healed right now. In Jesus' name. Complete healing and deliverance, I pray right now. In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Say hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Mga minamahal, palitan ninyo yung mga kabagutan sa buhay ng pananalitang heavenly language. Yung pong hallelujah, praise the Lord, amen. Yung mga pagmumura, palitan ng hallelujah, praise the Lord, amen. Amen. Mga kalungkutan, mag-hallelujah, praise the Lord. Dahil ang hallelujah, praise the Lord, nandiyan yung apat na sinabi ng Revelation chapter 19 verse 1 and 2, maminamahal. Andyan yung kapangyarihan, andyan yung glory, amen. Amen. Andyan maminamahal ang mga himala. Andyan maminamahal ang talagang payuyukuin mo ang lahat ng na gawa ng demonyo sa buhay mo. Yan ipagkalob lahat ng ating mahal na Panginoon. Palitan natin ng hallelujah, praise the Lord. Remember, sabi ng mga pastor sa isang kapatiran, kung hindi mo alam magpuri, mag-hallelujah, praise the Lord ka ng 2,000 to 3,000 times para ka nang nagpuri ng 8 hours. Kaya kapag nag-hallelujah, praise the Lord ka, makapangyarihan ka, lalo na paglakipan mo pa, in Jesus' name. Amen. Makapangyarihan kang Kristiyano. Tumalong tayo, sabay, sigaw, hallelujah, praise the Lord, 3 times, jump, shout, and claim the answers of your prayers in Jesus' name. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to thee. Thou art great, worthy to be praised forever and ever. Praise the Lord, Brother Noel, para po sa ating Holy Supper. Purihin natin dakilang Diyos. God bless you, beloved ordained preacher. Beloved Brother Buboy Nier sa pagdadala mensahe ng kaligtasan. At habang ipinamamahagi ang piraso ng tinapay at ang katas ng ubas, mga minamahal ko, para sa ating pag-isa sa gawang banal na hapunan. Minsan pa mga minamahal ko, tayo po'y makipag-ugnay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tiyakin po natin mga minamahal ko, nakarapat dapat tayong sumalo sa isang napakasagradong bagay na ito natin pong isasagot. Ang pag-aalala ng dakilang pag-ibig at sakripisyo ng mga Panginoon in the cross of Calvary. Sumasamo, dumutulog sa harap ng banal mong trono, lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakapit ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus. Sa kasalanan ako'y hanguin mo. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Patawarin mo ako, Panginoon. Ang iyong habag ngayon
ako'y hanguin mo. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, hindi man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya at kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, o aking Jesus. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At para sa kabatiran po ng lahat, sinasagawa po natin ang banal na hapunan ito sa tuwing sumasapit ang unang linggo ng bagong buwan. Para hindi lamang alalahanin, kundi pasalamatan natin ang pinakamamahal na Panginoon for His great love and sacrifice for us. Hindi lamang simpleng pagguya ng tinapay at pag-inom ng katas ng ubas, kundi ating unawain talaga sa ating pong mga puso ano ang ating isinasagawa. Kinakailangan po natin mga minamahal ko, hallelujah, talagang we see to it, talagang worthy tayo to partake. Ano ang estado ng ating pong mga puso sa ngayon? Ang sabi ng banal na kasulatan, kung hindi ka nagiging karapat-dapat sumalo sa banal na hapunan ito, sapagkat hindi ka marunong magpatawad. Hindi ka marunong magpasalamat. Para kang Dead Sea na ating pong napag-aralan na nagre-representa ng isang selfish na Christian, isang unthankful Christian, mga minamahal ko. Then, kinakailangan mong humingi ng tawad sa mga Panginoon. Magkaroon ng puwang ang puso natin sa pagpapatawad. Sapagkat maliban, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang kimkimin po natin ang anumang galit, anumang puot sa ating po mga puso. Hindi tayo karapat-dapat sumalo. Ang sabi ng banal na kasulatan, magkakasala lamang tayo sa laman at dugo ng mahal na Panginoon. So tayo po lahat mga minamahal ko, hallelujah. Ating po mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po'y dumalangin. Talaga mga minamahal ko, ang ating pong mga puso'y maging handa, mga minamahal ko, hallelujah, sa pagsasagawa ng banal at sagradong bagay na ito. Dakilang Diyos sa magbanal, magkabayarihan sa lahat. Mahal na Panginoon, narito po ang bawat isa. Hayagan na yung nakikita maging kaibuturan ng ay po mga puso ito. Ang laman, estado ng ay po mga puso ito, bago kami sumalo sa napakasagradong bagay nito. Ang banal na hapunan upang alalahanin minsan ang iyong dakilang pag-ibig at sakripisyo sa bawat isa sa amin. Na ikaw, mahal na Panginoon, ang tumubos sa aming kakasala. Magkaroon kami ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Mahal na Panginoon, pawiin mo ano bang tampo, galit, puot sa aming po mga puso. Buksan namin ito, mahal na Panginoon, sa pagpapatawad. There's not room for forgiveness, mahal na Panginoon. Sa paggalat ng panalangin, aming minamahal na mamagulang sa iyo. Aming minamahal na Evangelist Wildis Almeida. Kasama ng aming pong mga minamahal na mamanggagawa. Ito'y aming sabot panalangin
sa matamis at makaperang pangalan mo, wala Panginoong Isus. Amen and amen. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Basahin lamang po natin ang sinasabi ng aklat ng Juan, Kabanatang 6, ang talata 53. Dahil sabi, mga minamahal ko, hallelujah ng talatang ito, na tayo daw po ay natutulad sa isang patay na dagat, Dead Sea. Lifeless, walang buhay. Maliban, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, makabahagi sa laman at dugo naman ng Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal ko, hallelujah, makabahagi sa kabanalan ng ating dakilang Diyos. Ang sabi rito, katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban na inyong kanin ng laman ng anak ng tao at inumin ng kanyang dugo, ay wala kayong buhay sa inyong sarili. Purihin na Diyos, pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kapag minamahal ko, hallelujah. With this, na sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong umpisahan ang muling pagsasagawa ng ating pong banal na hapunan. 1 Corinthians chapter 11, verse 23 and 24, mga minamahal ko. Unang Korinto, Kabanatang 11, talata 23-24. Habang hawak-hawak na po natin ang tinapay na sumisimbolo sa kabanal-banalang katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nasabi rito, sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, nang ang Panginoong Jesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Eat this in remembrance of me. Kainin po natin ang tinapay. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At sa ganun din kabanata ng unang Korinto, Kabanatang 11, talatay 25. At gayon din naman, hinawakan ng sarong. Pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisiinom sa pag-aalala sa akin. Drink this in remembrance of me. Hinimin po natin ang katas na ubas, susuwisibulo sa kabanal-banalang dugo na pinantubos sa atin ang ating pinagkabawal na Panginoon. By the shedding of blood, we were redeemed by the blood of an innocent lamb. Hallelujah. Hallelujah. Namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang binayubay at ang dugong tumigis para sa ating pag-ibig ng ating Panginoon. Siya'y namatay upang tayo'y matubos. Yan ang katawang binayubay at ang dugong tumigis para sa ating kaligtasan. O yan ang pag
o para sa ating kaligtasan. Purihin natin yung mga pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Na ating pong balawalating naisagawa na naman ang ating pong Holy Supper. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ko'y diretso na sa ating pong mga mahalagang announcement. Mga minamahal ko, aking pong binibigay pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamanap na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanap na Jesus. Amen. God bless po. Beloved Elder, beloved brother Noel Braganza. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay dadako na po sa announcement sa kapaintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen. Ako po nagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamanapang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Atin din pong pinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanil pong mga beloved children, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. Lagi po natin inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen, sa mga beloved elders din po na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy na, amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines niya, magang sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, amen. At kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamanapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Palakpakan po muli natin ng malakas sa ating pinakamamanapang Jesus. Ang kukunin po natin mga minamahal ay monthly blood offering. Amen? Hindi po muna tayo kukuha ng special offering. Amen? Ang monthly blood offering po, mga minamahal. Amen? Ito po ay sinasagawa, mga minamahal, sa tuwing Holy Supper lang po, mga minamahal. Amen? Sinasabi po ng aklat, mga minamahal, ng gawa, 20:35, mga minamahal, nagbigay halimbawa ko sa inyo sa lahat ng mga bagay na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklulo sa mahihina. Amen? At aalalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus na siya rin ang may sabi, lalo pang mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Amen? Ang ating dakilang Diyos nagbigay halimbawa. Amen? Sa pagbibigay, wala nang tatalo po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Halimbawa, mga minamahal, isang the best, mga minamahal, siya na po ang pinakamagandang halimbawa, mga minamahal. Amen? Ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang buhay. Amen? Sinasabi ng ating nabasa, mga minamahal, na tayo po ay dapat magsisaklolo sa mahihina. Amen? Tayo po ay magbibigay ng ating monthly blood offerings, mga minamahal. Amen? Upang, mga minamahal, yan po ay para po sa mga beloved workers, mga minamahal. Amen? Ang ating pong mga beloved workers, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ay wala na pong trabaho. Amen? Iniwan po nila ang kanila pong mga loved ones, iniwan po nila ang kanilang mga trabaho, iniwanan ang lahat ng tinatangkilik, mga minamahal, iniwanan maging mga kaibigan, mga minamahal, amen, upang magpagamit sa ating pinakamamalapeng Jesus bilang isang manggagawa ng ating pinakamamalapeng Jesus, amen. Sinasabi po, nagbigay halimbawa ko sa lahat ng mga bagay, amen, na sa ganitong pagpapagal ay dapat kayong magsisaklulo sa mahihina. Ang ating pong mga beloved workers, wala na pong inaasahan, wala na pong trabaho, mga minamahal, amen. Wala silang pinagkakakitaan. Amen? Ibig sabihin, tayo po, mga minamahal, amen? Tayo po, mga minamahal, ay isa
sa gagamitin ng ating dakilang Diyos upang tumulong sa kanila, mga minamahal. Amen? Mateo 10:42, at sino mang magpainom sa isa sa maliit na ito na kahit isang sarong tubig na malamig, dahil sa pangalang alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala ang ganti sa kanya. Amen? Ang sino man daw po, mga minamahal, magbigay ng kahit isang basong malamig na tubig, mga minamahal. Amen? Pagpapalain. Yung gantimpala daw hindi po matatapos, mga minamahal. Hindi mawawala ang rewards, mga minamahal. Amen? Dito po sa aklat po, mga minamahal, ng Ikalawang Hari, mga minamahal, 4:8, si Prophet Eliseo at ang babaeng Sunamita, mga minamahal. Amen? Ang babaeng Sunamita ito, mga minamahal, amen, napansin niya na si Prophet Eliseo, mga minamahal, ay isang banal ng Diyos, mga minamahal. Amen? Kahit ano ang ginawa ng babaeng ito, pinilit niya ang propeta ng Diyos, mga minamahal, na kumain ng tinapay sa kanilang tahanan. At pinilit niya ang propeta ng Diyos na doon na tumuloy, mga minamahal, sa tuwing dadaan po siya ng Sonem, mga minamahal. Amen? At hindi naman po pinahindian ni Prophet Eliseo, mga minamahal. Kahit ang babaeng Sunamita ay isinamo niya sa kanyang asawa na ipagawa ng silid tulugan, amen, na pahingahan, amen, kapag daraan doon, mga minamahal, si Prophet Eliseo, mga minamahal, amen. Kaya si Prophet Eliseo, mga minamahal, at sinabi niya kay Giezi, Ikalawang Hari, mga minamahal, 4:12, mga minamahal, na kanyang lingkod, tawagin mo ang Sunamitang ito, at nang matawag niya, siya'y tumayo sa harap niya. Ikalawang Hari 4:13, mga minamahal, at sinabi niya sa kanya, sabihin mo ngayon sa kanya, narito, ikaw ay naging maingat sa amin ng buong pag-iingat na ito. Ano nga ang magagawa sa iyo? Ibig mo bang ipakiusap kita sa hari o sa punong kawal ng hukbo? At siya'y sumagot, ako'y tumatahan sa gitna ng aking sariling bayan. Amen? Tayo po, ibibigay po natin yung ating pong monthly blood offering. Amen? Sa mga mag-asawa, amen? Automatic 100. Kay nanay, 50. Kay tatay, 50, 100. Sa mga anak, mga minamahal, ay tig to 25, mga minamahal. Amen? Kung ang apat ang anak natin, mga minamahal, amen? 100 din po, mga minamahal. Plus 100 sa mag-asawa, 200 po, mga minamahal. Amen? Ibigay natin yan, mga minamahal. Amen? Para po yan sa mga manggagawa, mga minamahal. At mga minamahal, amen? Ang mga manggagawa, mga minamahal ng ating pinakamamalapeng Jesus, amen? Sabi po, mga minamahal, ano ang ating nais? Ano ang nais natin, mga minamahal? Amen? Ano ang nais natin na gustong ipakiusap nila, mga minamahal? Amen? Sapagkat ang mga beloved manggagawa, mga minamahal, amen? Nagigising ng madaling araw, 3:00, nagpupuri na po sila, mga minamahal. 3:00 ng madaling araw hanggang 12:00 ng tanghali. Pahinga ng konti, 4:00 ulit ng hapon hanggang 8:00 ulit ng gabi, mga minamahal. Yan po ang buhay nila, mga minamahal. Amen? Kaya't mga minamahal, sabi ng Bible, mga minamahal, the prayer of a righteous man availeth much, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, na isa, mga minamahal, sa nagbibigay, mga minamahal. Amen? Na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, pinagpapala, mga minamahal, ang nagbibigay. Kasama tayo sa panalangin nila, mga minamahal. Amen? Isinasama tayo lagi sa panalangin nila, mga minamahal. Amen? Sila po, mga minamahal, ay talagang nananalangin lagi, araw-araw, mga minamahal. Kasama tayo, mga minamahal. Ipapanalangin nila ang pag-iingat sa bawat isa atin, i-provide lahat ng ating pangangailangan, amen? Lahat po, mga minamahal, amen? Tayo proteksyonan sa lahat, maging sa mga COVID-19, mga minamahal, amen? Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, the prayer of a righteous man availeth much. Amen? Atin pong ihanda po, mga minamahal, yung atin pong ipagkakaloob, yung atin pong monthly blood offering, mga minamahal. Amen? At narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benitez, upang ipanalangin po yung ating pong ipagkakaloob, upang ito po ay basbasan at pagpalain ng ating pinakamamalapang Jesus. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong natin magkaisa upang ating panalangin ang ating ipagkakaloob. Ama naming banal,
Diyos na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po o Diyos sa oras na ito o Panginoong Isus na aming ipagkakaloob ang aming monthly blood offering at sa unang panalangin ng aming minamahal at iginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida. Basa-basa niyo o Diyos ang monthly blood offering na ito maging ang bawat isa, ang bawat pamilya na magkakaloob o Diyos patuloy mong pagpalain sila, patuloy ang iyong protection, pag-iingat sa aming mga buhay Panginoon. Salamat po o Diyos na sila ay nagkaloob Panginoon sa monthly blood offering na ito at sa mga nais magkaloob. Ngunit wala silang maibigay Panginoon. Patuloy mo silang pagpalain Panginoon upang sa mga susunod na pagkakataon na pagbibigay ni o Diyos ay sila din po ay maging kabahagi at magkapagkaloob. Maraming salamat po Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pinakamamahal Jesus. Everybody shall praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal Jesus. Amen. Pagpalain po tayo ng ating pinakamamahal Jesus. Amen. Hindi mawawala ang ganti. Amen. Hindi mawawala. Lagi tayong kasama sa panalangin ng mga beloved manggagawa. Amen. Praise the Lord. Pagpalain po tayo, ibalik, siksikin, ligligin. Amen. Apawan ng masagana pagpapala. Amen. Atin po munang i-update mga minamahal, atin pong special offerings from October 27 to 29, 223 pesos. October 31, Sunday, 587 and 25 centavos. November 3, Wednesday, 115 pesos. November 5, Friday, 146 pesos. At ang total po ay 1,071 pesos, mga minamahal. Amen? And 26 centavos, mga minamahal. Ito po ay nasa pangalaga po ng ating pong beloved sister Jennifer Ferrer, mga minamahal. Amen? At may monthly general meeting po, mga minamahal. Amen? Ang lahat ng mga beloved workers, beloved elders, beloved choir member, beloved instrumentalists, amen. Wala pong exempted, mga minamahal, amen. At wag po tayong magsawang sumunod, mga minamahal, amen. Lagi po tayong susunod, mga minamahal. At narito po, mga minamahal, ang regular announcement, mga minamahal, amen. Narito po ang regular na pagsasagawa, mga minamahal, ng banal na gawain, amen, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Sa tuwing araw po, mga minamahal, amen, ng Merkules, mga minamahal, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, ay magsisimula po ng 9:00 ng gabi, matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. Yan po ang ating Friday overnight worship.
At sa tuwing araw po ng linggo, mga minamahal, magsisimula po ng alas 9 ng umaga at matatapos po ng alas 4. Medyo nag-extend po tayo mga ng konti, mga minamahal, sapagkat ngayon po ay ating pong Holy Supper, mga minamahal. Amen? At yan po, mga minamahal, ay ginaganap dito po sa Barangay Baybay Mamarlao along Palaming Road. Amen? San Carlos City, Pangasinan, katabi lamang po ng Key Warehouse, mga minamahal. Hindi na po tayo mawawala. Amen? At patuloy pa rin po, mga minamahal, ang Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag, mga minamahal, San Carlos City, Pangasinan, Benitez Residence. Sa tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal. Amen? Alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, mga minamahal. Amen? At 10 piso, 5 piso, idaan po natin sa mga information para po yan sa atin pong radio and TV program, mga minamahal. Amen? At meron po tayong counseling sa mga beloved brothers dito po sa luhuran po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen? Sa mga beloved sisters naman po, doon po sa kinaroonan po ng ating pong beloved sister, Ate Vincent, mga minamahal. Amen? At mayroon po tayong lay hands after ng closing prayer, praise the Lord. Bago po tayo pumunta sa rap, manalangin na po tayo ng husto sa ating kinaupuan, magsisi na po tayo bago po tayo pumunta sa harap, mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Maghayo po tayo. Ating i-share ang kabutihan ng ating pinakamama na Jesus. Hayuan po natin ating pong mga loved ones, isama natin sa banal na gawain. Amen? Ating mga kaibigan, mga kapitbahay, mga kaklase, katrabaho. Amen? At lagi po tayong mag-follow up, magkaroon tayo ng oras, mga minamahal. Amen? I-follow up po natin yung ating pong mga beloved kapatid na hindi na po nakakadalo, mga minamahal, sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? At sa mga baguhan, patuloy lamang po tayong dumalo sa gawain po ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Upang lumago po yung ating pong pananampalataya. Amen? Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal. Manood po tayo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Program, mga minamahal. Amen? Sa ating pong Facebook live streaming. Amen? At meron na din po tayong YouTube channel, 24/7 na po, mga minamahal. Amen? Araw-araw po, mga minamahal. Amen? At sa tuwing araw po ng Sabado, mga minamahal, yan po ang special, mga minamahal, sapagkat ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nangangaral po sa PTV4, mga minamahal, Sabado, 10:30 ng gabi hanggang alas 12:30 ng madaling araw ng linggo. Amen? At kabilin-bilinan po, mga minamahal, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, kung nais nating makatiyak, mga minamahal. Amen? Nais nating magkaroon, amen, matiyak ang buhay na walang hanggan sa piling po ng ating pinakamamahal na Jesucristo, wag pong umabsent, mga minamahal. Amen? Wag pong umabsent, mga minamahal. Dumalo po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Isama na rin po natin ang Martes Bible Study, mga minamahal. Amen? Sinabi po na nagsabon ka na, naghilod ka na, magbanlaw ka na. Lubos-lubusin mo na, mga minamahal. Amen? Lubos-lubusin mo na, sumagana. Amen? Maging talagang maging masagana sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. More praising, more blessing. Amen? Yan po, mga triple blessings yan, mga minamahal. Amen? Physical, material, higit sa lahat, sa spiritual. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord. Tayo na po, mga minamahal, ay tumayong lahat. Tayo na po ay tumayong lahat. At ating pong tinatawagan, mga minamahal, ating pong beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer, upang tayo po'y pag-ingatan. Amen? Ating pinakamama na Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless sa ating beloved elder. Tayong lahat ay sama-samang manalangin. Hallelujah. O mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamal po yung susunod dala ng beloved pastor, Elders Rod Almeida. Patuloy ka namin pinapasalamatan, aming dakilang Diyos sa pagkapalit pinagkala mo sa amin, sa maghapon namin pagpupuri, sa araw nito ay kami sinamahan. Unang-una sa pagpaparating mo sa amin ng maluwalhati ligtas, taglay kalakas kasugan, ang kaisa-isang buhay na nanggagaling sa iyo, malpanso sa paglagis mo, sa bawat yugto ng balagawain ng sinagawa mula sa pag-MC, sa pag-wait na sa congregational singing, sa joyful and solemn songs, sa mga patotoo na inihayag ng pinagpalang mga anak, nagsabing karagdagan, kalakasan ng aming pananampalataya sa iyo, sa pag-awit ng beloved choir, iyo kaming sinamahan,
Malapit mula sa koponan ng Beloved Adult Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir na muli ay ipadadama mo sa amin ang iyong napakatamis sa beloved presensya at ganoon din sa patuloy na pagkapaliwanag ng pagkakalob ni Kapathandog ni Jesus na pagkapala, baging sa pagkikipagkaisa ng mga anak sa pagkakalob ng kanilang monthly blood offering, Malpensus, at ganoon din sa patuloy na pangangaral ng Ebanghelyo Kaligtasan na muli dinala ng pinagpalang mangaral. Sa po ito, ano naman ang pinag-aralan, sa po ito magsilbi ito pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at ikatitibay ng aming pananampalataya sa iyo habang kami naghihintay sa nalalapit na pagbabalik. Aming dinadalangin kung paano kami pinarating ng malahati ligtas sa dakong ito ay ganoon din sa pag-uwi ng iyong mga anak. Balutin mo dakilang pag-ibig at kapangyarihan at lagi mong dalhin sa iyong banalagawain sa tuwing araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Pagpalay mo kami. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Amen.